I am back! Naibalala si Lindsay nang lumapag ang eroplanong sinakyan sa International Airport. It was early morning. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib. 4 years ago, she left her family. Kung hindi dahil sa inay talagang hindi siya babalik habang buhay pa ang kanyang ama. Subalit inutusan siya ng huli na umuwi. Wala itong bilanggit na detalye kung ano nangyari sa ina niya. It's about your mother. Emergency. Yun lang ang laman ng sulat nito. Dahil doon nagpabook siya kaagad ng airline ticket para makauwi ng Pilipinas. She dreaded going back home, but she had no choice. She could not turn her back on her mother even though she hated her legal father. All these years, mula nang lumisan si Lindsay sa kanila, ngayon lamang sumulat sa kanyang ama. It must be serious. She was worried. Mabuti na lamang at pinayagan siya ng kanyang mabait na employer na umuwi na muna. Lindsay worked in Canada. 3 taon siya naging nanny bago naging storekeeper. Her life over there was getting better, but she had to come home. Namiss din niya ng husto ang kanyang inang si Carmina. They had been in contact via email, ngunit kailan lamang ay napansin niyang hindi nito sumusulat. Nang minsan tinangka niyang tumawag, nagpalit na ng home number. It was odd that her mother would not contact her for a month. Sakay ng taxi, nagbahatid siya patungo sa tirahan nila sa Muntinlupa. Nung nasa front gate na siya ng malaking bahay ay nais niyang tumalikod at umalis. But she thought of her mother. Tinapangan niya ang sarili. Kinausap ni Lindsay ang security guard at pinapasok siya nito. Sinabi pa nitong naghihintay raw ang ama niya sa kanyang pagdating. She grimaced. Napatigil siya at pinagbasta ng malaking bahay na minsan ay naging bahagi ng kanyang buhay. It was no longer a home for her. So much unpleasant memories in the big house. Kupas na ang pintura ng mga dingding sa labas at ang lawn na dati well-maintained, tila napabayaan na. The flowers were untrimmed. It looked like Julio had struggled maintaining the property. Hindi na siya takot kay Julio. She is prepared now. If he attempted to even lay a finger on her ay may panlaban na siya, and now she had to face the devil to find out what was happening. Lindsay took a deep breath and walked toward the front door. Biglang bumukas ang pinto at tiluan niyo ng mataba niyang ama. He even smiled at her. Tinitigan niya lamang ito ng matalim. You came home. Matalim pa rin siyang nakatingin dito. Nasaan si mommy? Sumimangot to. Pumasok ka. Mag-uusap tayo tungkol sa iyong ina. Tumalikod ito at sumunod siya dala ang kanyang traveling bag. Naupo si Lindsay sa living area. She looked around the house. It did not look like the way it used to be. Nawala na mga mamahaling paintings na nakasabit doon at wala na ring mamahaling gamit sa loob. Julia was struggling financially. She wanted to laugh. Well, naiinip na untag niya. Ipaakyat mo na lang yung bag mo sa silid mo. Tura nito. I don't think so. Wala akong balak magstay dito. I came only for my mom. Tell her na nandito na ako. Are you telling me what to do? Galit na nakatingin sa kanya si Julio. Nagsukatan sila ng titig. Lindsay did not back down. Sinulatan mo ko, so cut the alibi and tell me what this is all about. You better learn to curb your tongue. Kung gusto mo pang makita ang ina mo, pinauwi kita rito to give you a bargain. Kung gusto mo pa siyang makita, you will do that. What I want you to do. She laughed sarcastically, ngunit malakas ang kabog ng dibdib. She did not like what she was feeling. Ginagamit ito ang inalaban sa kanya. And what is the bargain with the devil? He looked angry and then smiled devilishly. Maninilbihan ka na 1 taon sa taong pinagkakautangan ko. Pagkatapos ng agreement, saka ko sasabihin ko saan mo makikita ang mommy mo. Hatred and rage surged into her. Naikim ng dalaga ang kanyang mga palad. Ako ang ipambabayad mo sa utang mo? She said incredulously. Talagang wala kang silbing tao. He raised his hand to hit her. She did not even flinch. Galit na tinignan niya ito. Ibinaba ni Julio ang kamay nito sa kanapahalakak. Ang tapang mo na ngayon. Pura nito. Nasaan si mommy? Galit niyang sigaw. I told you the bargain. She shivered when the thought came into her head. Tell me, is she alive? Yes. Inilagay ko siya sa isang lugar kung saan maaalagaan siya ng husto. She is ill but she will be alright. Namutla ang dalaga. May dinaramdam pa lang kanyang ina. Naikuyom niya ang 2 palad sa galit. Pinalaki kita. Pinakain. Pinag-aral at binihisan. Ngayon kailangan mong bayaran ng utang na loob mo. Gusto mo ba siyang makita o hindi? The nerve of this man. Kung tutuusin, pera ng kanyang inang ginamit ng puhunan sa negosyo. Yet the man was not even grateful to his wife when he became successful. He hurt her and betrayed her. Kung pwede lang sana niyang sipahin at suntukin ang lalaking to, gagawin niya. Are you going to tell me where she is kung papayag ako? Sasabihin ko lang sa iyo pagkatapos ng 1 taon, kapag tapos na ang agreement. Sinungaling ang kanyang ama, ngunit wala siyang choice. Hawak nito ang alas. Magiging katulong ako ng 1 taon sa taong pinagkakautangan mo? He will have a right over you.
Titira ka sa bahay at pagsisilbihan mo siya in any way that he wants. Ngumisi ito na parang demonyo. Lindsay was tempted to wipe the smile on his face. She gritted her teeth in anger. Hindi niya gustong implikasyon ng salitang paninilbihan sa lalaking pinagkakautangan nito. He is literally selling her. Tumayo siya at hinablot ang kanyang traveling bag. She turned and headed toward the door. Saan ka pupunta? Sigaw ni Julio. Hindi sumagot ang dalaga. Nagtuloy-tuloy lamang siya sa paglabas at patungo sa gate. Hindi na siya tatapak pa sa bahay na iyon. Tumuloy siya sa isang hotel. In her room, she cried hard from anger and frustration. Narito na siya sa bansa pero hindi niya makikita ang ina. Wala siyang malalapitang kaibigan. She is literally alone with her problems. She needed to be strong. She refused to be sold. May dala siyang pera. Kailangan kagad siyang gumawa ng paraan upang mahanap si Carmina. Malakas at masama ang kutob niya na ang tinutukoy ni Juliong paninilbihan sa isang mayamang lalaki ay hindi bilang katulong. He would probably make her as a mistress or worse, pampalipas oras ng mga kaibigan nito. Napaimpit siya dahil akala niya ilulubayan na siya ng ama. Ngunit nais pa rin pala nitong gawing impyerno ang buhay nila mag-ina. Alam niyang anuman ang mangyari, gagawin niya makakaya para sa kanyang ina. Bigla niyang naisip na mag-hire ng isang private investigator. Pinahid niyang luhat bumaba ni siya upang kausapin ang concierge ng hotel. Hindi siya namigo. May nairekomenda itong tao na maaaring makatulong sa kanyang paghahanap. Binigyan si Lindsay ng contact number na kanyang ikinagalak. Pagbalik sa silid, kaagad niyang tinawagan ang numero. Sumagot ang lalaking pakay niya ngunit busy raw ito. He agreed to meet her in 2 days. Ibinigay nito sa kanya ang address ng opisina. Lindsay was disappointed after the call. She could not afford to lose any more time. Nanlulumo siya nang wala nang mairecommend ang concierge na ibang makakatulong sa gusto niya. Mabigat ang loob na naupo siya sa gilid ng kama. Nang makaramdam siya ng gutom, napilitan siyang bumaba sa restaurant ng hotel upang mag-lunch. Tila wala siya sa kanyang sarili habang naglalakad. Papasok na sana siya sa restaurant nang may bumangga sa kanya. Napasigaw siya sa kabiglaan at nawalan ng balanse. Suddenly, strong hands held her, preventing her from hitting the floor. Nagpasalamat at tumingala siya. Nasa lubong ng kanyang paningin ng isang lalaking nakakunot noo. I'm sorry, nagmamadali kasi ako at di ko napansin ang pagpasok mo. Paliwanag nito. He held her until she was steady on her own feet. Hindi kaagad nakapagsalita si Lindsay. She stared and gawked at the tall, dark-haired, gorgeous man holding her. He was dressed in a gray suit. His expression softened. Okay ka lang ba? Tanong nitong nakatitig sa kanyang mukha. Hawak pa rin siya nito sa magkabila niyang braso. He rubbed her arms unconsciously. Nanlaki ang kanyang mga mata. His touch sent pulse of energy through her body. Bago ang sensasyong kanyang naramdaman. The stranger made her feel something undescribable. Ano bang nangyari sa akin? I think I'm just tired. Napakurap siya at napahakbang paatras para bitawan na siya ng lalaki. Napalulok siya. I'm fine. Just hungry kaya nagmamadali akong pumasok nang hindi tumitingin na may lalabas. My mistake. I'm sorry for the inconvenience. Hindi kaagad nakapagsalita ang estranghero. Nanatili ito nakatitig sa kanyang namumulang mukha. She felt so conscious by his intent gaze. Alam niyang nakaharang siya sa daraanan nito. Tumabi siya upang putulin ang eye contact nila. It's good that you are okay. Excuse me, he said and left. Kinagabihan hindi siya nakatulog ng mahimbing. Labis ang pag-alala niya para sa ina. Hindi maiwasang maiyak ni Lindsay dahil sa sitwasyong kanyang kinasasadlakan. Naging malupit sa kanyang tadhana. Ang kinikilala niyang ama ay hindi pala ang tunay niyang ama. Her real father died when Carmina was pregnant. Ikakasal na sana ang kanyang mga magulang, but her dad met an accident and died. Nasa kolehiyo na siya nang malaman niya totoo. Ayon sa kanyang ina, si Mr. Julio Andrade, na isang kaibigan ng kanyang ama, ay nag-offer ng pagmamahal at nangakong aakuin ang dinadala nitong sanggol at aalagaan silang mag-ina kung magpapakasal ito sa lalaki. Carmina needed someone to lean on dahil wala itong pamilya, kaya pumayag ito sa gusto ni Julio. Hindi nito alam ang tunay na layunin at ang tunay nitong kulay. Simula pa lang pagkabata, hindi na siya minahal ni Julio Andrade. Malupit ito sa kanya at madalas na mamalo kapag may nagawa siyang mali. Palagi ito nakasinghal kapag kakausapin siya. She cried silently because her father never cared for her. She did not understand back then kung bakit ganun. Ngunit hindi lamang siya ang pinagmalupitan nito. Her mother suffered too. Binugbog nito ang asawa kapag umuwi ito ng lasing. He was not even discreet with his lovers. Kapag umaangal ang kanyang inay, nakakatikim pa ito ng pasakit kay Julio. Alam yun ni Lindsay sapagkat nakita niya ang mga pasa nito nang himukin niyang ina na umalis na lamang sila sa bahay na iyon ay hindi ito sumang-ayon. Sinabi ni Carmine nang masusundan sila ni Julio kahit saan man sila magpunta.
Tumulo ang kanyang luha nang maalala niya nakaraan. They had a comfortable house, but it was hell inside. Takot ang namamahay sa kanyang sistema kapag nasa bahay si Julio. Nagawa lamang niyang makawala sa mga kamay nito nang isang gabing namisan siya at hindi na bumalik pa. Binalak pa naman ni Lindsay na sa susunod na taon, babalikan niya at dadalhin ito sa Canada when she could afford to rent a 2-bedroom apartment. But now, she was here, unprepared to face her past. Ipinigit niya ang mga mata at may nasayang sentido nang biglang sumingit sa kanyang isipan ang mukha ng gwapong lalaki na aksidente niyang nakabungguan sa labas ng restaurant. The guy fascinated her. She wouldn't usually admire men by looks, but that one had captured her interest and she felt a desire when he rubbed her arms. Hindi siya nag-entertain ng mga manliligaw dahil wala siyang tiwala sa kalalakihan. Ngunit hindi niya maikakailan ng estrangherong iyon ay nakakatayo na lalamunan. Nakakamagnet ang mga mata nito at makalaglag panty ang mga ngiti. His eyes spoke of playfulness when he looked at her. Napalulok pa nga ito na mapadako ang mga mata sa kanyang dibdib. Lindsay was affected by his lustful stare. Normally she did not care how men looked at her, but Mr. Stranger had a warm and tingling effect on her by just a touch. Akala niya isa siyang malamig at manhid na babae. She had never been in love at hindi niya kailanman naramdaman ang pagnanasa ng isang babae sa isang lalaki. Until now, she was lost again in her thoughts. How would it feel to be kissed by him? Being wrapped in his strong arms? Saan ba galing ang isiping yun? Bumuntong hininga siya at sinubukang matulog. Nang magising ang dalaga kinaumagahan, binalak niyang punta ng opisina ng detective. Her case needed immediate attention. After breakfast, she went out. Madali niyang natunto ng opisina nito, ngunit nang lumo siya na makitang sarado iyon. Parang pasaniyang mabigat na mundo nang bumalik siya sa hotel. Nagitla si Lindsay nang makita ang kanyang amaing naghihintay sa lobby. It only took him one day to find her. Sumiklab ang kanyang galit. Anong ginagawa mo rito? Lower your voice if you value your mother's life. Galit na sambit nito. Ha! Nice threat. Paano ko malalaman na hindi mo pa siya pinapatay? Nanlamig ang buo niyang katawan sa lumabas na salita mula sa kanyang bibig. Here! Init siya nito sa kanya isang envelope. I took a picture of her yesterday. He smiled at her mockingly. Nagangalit ang mga baglang na naikuyom niya ang mga kamay. Napakawalang hiya nito. By the way, nagsasayang ka lang ng oras at pera kung ipapahanap mo siya. I moved her to a secret place. Julio knew her plan. Malamang pinasubaybayan siya nito. She wanted to hit him. Your employer is becoming impatient. Pumirma na ako sa agreement namin. If you refuse, sisiguraduhin kong habang buhay mo nang hindi makikita si Carmina. Nakadama siya ng panlalamig dahil sa sinabi ng kausap. She stared at the devil from hell who came to torment her. Her eyes clouded in fear at the thought of losing the most important person in her life. I can see you understand the point. May susundo sa'yo rito na magdadala sa'yo patungo sa bahay ng amo mo. Good luck. Umigkas ang kanyang kamao dahil sa galit. It landed on the bastard's face. He was shocked. Kamuntik pa nga itong matumba. Narinig ni Lindsay ang malakas na pagsinghap mula sa mga nakasaksi. Make sure that my mother is alive and well, dahil talagang babalikan kita. Walang hiya ka? Tumalikod siya at iniwan ang nagitlang lalaki. Tumulo ang kanyang luha. Hindi niya alam kung ano na nangyayari sa kanya at papaano maililigtas ang ina. Hindi makalimutan ni Andrews Melendres ang nangyari na nagdaang araw pagkatapos ng kanyang lunch kasamang business buddy sa hotel na pag-aari nito. Mula noon hindi niya maialis sa isipan ng babae. Ang babaeng gagamitin niya para saktan ang taong kanyang kinamumuhian. May tao siyang itinalaga na magsusubaybay sa bawat galaw ni Julio Andrade. He learned that his daughter had arrived. May natanggap siyang impormasyong nakacheck-in ito sa isang hotel. He found it strange, considering the family still had the house at the moment. She looked angry as hell in the picture. Maganda ang babae, ngunit nang makita at matitigan niya ito sa personal, nasurpresa siya. He was speechless when he recognized her. She was more beautiful in person. Average in height, heart-shaped face, big and round eyes, and delicate features with lushful lips. She wore a fitted purple tank top and a pair of jeans which showed off her curves. Napagkit ang ilang segundo ang kanyang mga mata sa malulusog nitong hinaharap. He groaned inwardly at the effect she aroused in him. Nanigas ang pagkalalaki niya. The moment his hand came in contact with her skin, he felt a sudden unexpected surge of desire. Andrews was even reluctant to let her go. Ngunit nang matitigan niya ang mga mata ng babae, bigla siyang diniganan ng konsensya sa kanyang binabalak. Her eyes were red from crying. Inisip niya kung ano nangyari sa confrontation ng mag-ama. He grimaced. He should not care. Ngunit hindi niya maiwasang maisip.
Julio Andrade was more than willing na panilbihan ng anak ang kapalit ng utang nito sa kanya. Parang wala nga itong pakialam sa nag-iisa nitong anak. Ano kaya ang maging reaksyon ng babae kapag nalamang siya ang taong pagsisilbihan nito? Dahil attracted siya kay Lindsay, plano niyang gawin itong kanyang mistress for a year. Original plan niyang gawin itong prisoner servant, pero nagbago ang kanyang isip nang makita ito. Gagamitin niya ang babae para ipaghiganti ang ginawa ng ama nito sa kanyang ate. Nang mamatay ito, ipinangako niya sa sariling ipaghihiganti niya ang kaisa-isang kapatid. She was the one family he had, but Julio ruined her and she ended up dead. Andrews would take everything away from that bastard. Dahan-dahan na siya nitong ginagawa ng paraan. Babagsak si Julio Andrade, sisiguraduhin niya. But first things first, his daughter. Sinundo si Lindsay na isang driver pagdating ng hapon, katulad ng sinabi ni Julio sa kanya. She felt defeated and so tired. Natatakot siya sa magiging buhay niya ng isang taon. She did not even know the name of her employer. Soon, she would meet another devil who would make her life even more miserable. Dinala siya sa isang magandang bahay sa Quezon City. Nang huminto ang sasakyan sa tapat ng mansyon, halos hindi siya makahinga sa matinding kaba. Hindi nga niya magawang lumabas ng kotse. Nang pinagbuksan siya ng driver, pinilit niya ang sarili para magawa niyang bababa ng kotse. Nangihina ang mga tuhod niya habang nakasunod sa lalaki na dala ang kanyang traveling bag patungo sa malaking front door. He opened the door and let her in. She took deep breath to steady herself. He put down her bag at the receiving area. Binalingan siya nito. Miss Andrade, hintay mo na lang si Sir Andrews. Bababa na siya. He turned and left. Nanatili pa ring nakatayo ang dalaga habang hinihintay ang lalaki nagngangalang Andrews. Iginala niya ang paningin sa loob ng bahay at napahanga siya. It was luxuriously styled and furnished. Really beautiful, but it could also be held for her for the next few months. Napapikit siya at inalala ang kapakanan ng kanyang ina. Kailangan niyang harapin at malampasan ang pagsubok na ito. Welcome, Miss Lindsay Andrade. Perhaps I can call you Lindsay. Napamalagat siya at nagitla nang marinig ang isang boses ng lalaki. She turned to face the devil. Napanganga siya ng mamukhaan ito. He stood 10 feet from her away. You? Hindi niya matapos-tapos ang sasabihin dahil sa kabiglaanan. He smiled devilishly at her. Oh my goodness! Is this my employer? What a handsome devil! Ngunit nang sumingit sa isipan kung bakit naroon siya, natauhan siya. Itinikom ni Lindsay ang bibig at ang kabiglaanan ay napalitan ng galit. Naningkit ang mga matang nakatingin siya sa lalaki. Ikaw magiging amo ko? And to know my name? He stopped smiling and stared at her. Yes, you will work for me kapalit ng utang ng ama mo. I know your name because your father told me so. That incident at the hotel, sinadya mo ba yun? She glared at him. No, nasurpresa nga ako nang mamukhaan kita base sa picture na binigay sa akin. Naikuyom niya ang mga palad. Anong klaseng tao ka na mangingi ng kabayaran para sa perang inutang sa'yo? Galit niyang turan. He couldn't pay me back for what he owes me, and I needed someone in this house. If he did not like the bargain, bakit ka pumayag? Hamon ng binata. Hindi napigil na Lindsay ang pagtuloy ng luha. Mabilis niyang pinahid iyon. Paano ko makakatanggi kung wala akong choice? Hawak ni Julio Andrade ang pinaka-importanting tao sa buhay ko. Sa tingin mo ba umuwi lang ako rito sa bansa para manilbihan sa'yo? Wala akong pakialam sa utang ni Julio sa'yo. Gusto ko lang makita ang mommy ko and I know that she's alive and well. Hindi niya napigil ang sariling ibulalas ng totoo. Andreas looked stunned. Why would your father do that to you? He asked quietly. Dahil demonyo siya at hindi ko siya tunay na ama. She blurted out vehemently. She heard him gasp. Nagkasukatan sila ng titig at ilang segundo lumipas sa walang nagsalita. Kat stared at him at tinansya kung kasing samabi ito ni Julio. For some reason nawala ang takot niya na makitang lalaki. She was not scared of him. His eyes softened. I did not know. Kaya pala pumayag siya sa bargain. He was even smiling when we signed the agreement. Nagbaba siya ng tingin. Nasaan nga palang servant's quarter? Gusto ko na sana magpahinga, if you don't mind. Wika niya. Oh, there are guest rooms upstairs. Hindi mo kailangan sa servant's quarter I am here as a servant. Hindi ba? So dapat lang nilagay ko ang sarili ko sa dapat kong kalagyan. Inunahan niya ito. He sighed. Okay, please. Maupo ka muna. Kakausapin ko lang ang housekeeper. He turned and then left. Napaupo siya sa malambot na couch at nakahinga ng maluwag. She felt better because she was sure that Andreas was not entirely as bad as Julio. Truth be told, hindi niya inaasa na isang treherong nakabungguan niya sa labas ng restaurant ay ang lalaking pagsisilbihan niya ngayon. Napatindig si Lindsay nang lapitan siya ng isang may edad na ginang at nagpakilalang ising.
ang housekeeper ng malaking bahay. The older woman smiled at her warmly. Nasiyahan akong may makakasama na pala ako rito, pero hindi bagay sa itsura mo maging kasambahay. Sigurado ka ba? Tumango lamang siya. Sumunod ang dalaga kay Aling Ising patungo sa servant's room. Naroon si Andrew sa kanyang study. Nagsalin siya ng alak sa isang kupit at naupo sa minibar. He felt guilty at di niya kayang harapin si Lindsay pagkatapos sa mga natuklasan niya. He saw anger, pain and sadness in her eyes. Napahigpit ang hawak niya sa baso. Naniwala siya sa mga sinabi ng dalaga. Julio had sold her like she meant nothing, and now he understood. The bastard! She must have suffered in his hands. He felt sorry for the girl. Base sa impormasyong nakalap niya tungkol sa babae, umalis to ng Pilipinas ilang taon na nagdaan. He also found out that she was not able to finish her studies. Something more must have happened kung bakit bigla itong umalis. Sa tingin ni Andrews, 25 years old lamang ito. Too young to face the kind of devil that Julio Andrade was. Naalala niyang sinamit itong ginagamit ng amain ng ina nito. He had not seen the wife and he dropped by Julio's house one time. He was certain that Lindsay had more than one problem with a man who was not her real father. At dahil dito, hindi niya ito gagamitin sa kanyang paghiganti dahil biktima lang rin ng dalaga. But he would not send her away. She is safer within his reach. Bigla na lamang niya nadama ang pagiging protective sa babae. Yes, he felt sorry for her but he also cared. Tinanggihan niya ang lunch na alok ni Aling Ising. Instead, he decided to go out and enjoy Saturday night. Hindi na muna siya babalik sa malaking bahay ng ilang linggo. Meron siyang sariling condo unit na malapit lang sa kanyang kumpanya, ang Melendez Enterprise. He needed to put a distance between him and Lindsay para makapag-adjust ang babae sa bago nitong tirahan. Napabuntong hininga si Andrews. Hindi niya maikakailang spark sa pagitan nila. Yes, he knew he desired her the first time they met. He wanted her in his bed. 2 linggo ang lumipas. Nagdesisyon siyang umuwi sa bahay and spent his quiet weekends there. Ngunit ang totoo, sa kabila ng excuses niya, nais siyang makita si Lindsay. Friday night, he drove himself toward home. Ang malaking bahay ay ang bahay kung saan tumira ang kanyang pamilya, kung saan siya lumaki. Parehong pumaraw ang kanyang mga magulang sa isang vehicular accident. When his only sister died, he decided to keep the house as a memory of his family. Yumaman si Andrew sa naging matagumpay sa business nang hawakan niya na iwang negosyo ng kanyang mga magulang. Ngunit sa kabila ng tagumpay niya, he felt so alone and lonely deep within. His money not buy the happiness he wanted. Minsan naiisip niya, ano ba talaga ang halaga ng kanyang pera at para kanino? He is 30 years old. He worked hard and earned big money. But for what? Well, he gave some to charity but there was still more money. Minsan naisip niya mag-asawa na lang ngunit wala naman siya mahanap na desenting babae na maaari niyang mahalin at pagkatiwalaan. He liked sleeping with them to satisfy his male urges in exchange of expensive jewelry or money. Pero lang naman niya gusto ng mga babaeng yun. He reached home and parked his car. Sinalubong kaagad siya ni Aling Ising. Sir, hindi ka man lang tumawag na darating ka. Hindi tuloy ako nakapaghanda ng hapunan ninyo. Huwag kayo mag-alala, hindi naman ako gutom. Gusto ko muna magpahinga. He was almost tempted to ask about Lindsay, but he turned and heeled upstairs instead. Dahil hindi kumain, nagising siya nakakaramdam ng gutom. Sanay siyang natutulog na walang saplot. For decency, nagsuot siya ng shorts at bumaba papunta sa kusina. May tao sa kusina dahil nakabukas ang ilaw. Gising pa si Aling Ising. Siguro mapapakiusapan niya itong igawa siya ng pagkain. Napatigil ang binata nang nasa doorway na siya ng kitchen. Hindi pala ang kanyang housekeeper ang nasa kusina kundi si Lindsay. Umiinom ito ng gatas. She was wearing her night dress. Too bad dahil pinatungan niya iyon ng isang roba. Her hair was down. Napatitig siya sa kagandahan nito. Napasinghap ito na makita siya. Her gaze roamed up and down his body. Napatitig ito sa kanyang hubad na dibdib at napansin niya ang paglunok nito. He smiled secretly. Oh yes, the attraction was definitely mutual. Hi, Lindsay. Lumapit si Andrea sa refrigerator at naghanap na makakain. He took out bread, cheese, and ham. I'm so hungry. Ginising ako ng re-rebelde kuntiyan. Aniya nang wala siyang marinig na anuman mula sa babae. Sandwich lang ang gusto mong kainin? Nais na tinig ito. May pagkain pang natira mula sa dinner namin kanina. Gusto mo ba na initin ko? I'm sure it's better than that cold sandwich. Ikinagagalak niyang offer nito. That would be great. Masarap magluto si Aling Ising. Nag-alok nga siya ipagluto ko ng dinner nang dumating ako, but I was very tired so I went to sleep. I will heat up the food but can you... Lindsay looked at him awkwardly. Napadakong pa rin ito sa kanyang hubad na dibdib. She was obviously affected and uncomfortable.
Put a shirt on? He finished for her. Namumulang tumango ito. Okay, I will be back. Nagmamadali siyang umakyat sa kanyang silid at nagsuot ng shirt. Lindsay groaned. Nang makita niya ang hubad na matipon ng dibdib ni Andrews, biglang lumakas ang kanyang pulso. She was stupefied when she saw him in a state of almost nakedness. Oh yes, he is sinfully a sexy man. He aroused her womanly desire. Oh dear, how stupid she must have sounded when she requested na magsuot ito ng pang-itaas. She sighed. Hindi siya dapat makaramdam ng ganoon sa taong naglagay sa kanya ng sitwasyon niya ngayon. But to be perfectly honest, he was nice to her. Hindi ito nagdemand sa kanya ng kahit ano. Tinutulungan niya maglinis ng bahay si Aling Ising pero hanggang doon lamang. He did not bother her at all, at which made me her glad. She heated the food and prepared the dining table for him. Nang bumalik si Andrews ay halos handa ng pagkain ito. Maupo ka na lang at iserve ka ng pagkain. Sambit niya ngunit hindi makatay ng diretso sa mga mata nito. Thank you, he replied happily. Pagkatapos niyang maiserve ang pagkain, nagpaalam siyang babalik na sa silid. Are you not hungry? Napatigil siya sa tanong nito. Umiling si Lindsay. Hindi, I only needed a glass of milk para makatulog ako. Good night, sir. He groaned. Peace, Andrews na lang itawag mo sa akin. He was certainly being nice to her. Hindi rin tubosit madali at maagang kausap. Nganitian niya ito. Awkward yata kung tatawagin kita sa first name mo. He smiled back. Will you at least try? Tumango siya. Alright. She turned and left. Pabiling-biling sa kanyang higaan ng dalaga habang hindi maalis sa kanyang isipan si Andrews. She groaned. Oh boy! She wanted to touch those tripling muscles on his chest and arms. How would it feel? How sweet would his kiss be? Hindi pa niya nasubukang maging real intimate sa isang lalaki. Ginising ni Andrews sa kanya ang klase ng damdaming hindi niya maintindihan. Hindi siguro masamang pagpapantasa niya ito. He would not know about it anyway. Hay, ano ba itong pumasok sa isipan ko? Dapat ang mami kong iniisip ko at inaalala. But the other side of her whispered, wala ka rin namang magagawa at may tutulong sa ina mo. So take some time to free yourself from burden and find something that would divert you from your problems. Think of him, his adorable body. Napangiti siya and imagined Andrews in her bed. Hanggang sa nakatulugan na niya iyon. Lindsay woke up at 6 in the morning and she felt good. Nag-shower siya at nagbihis. She wondered if Andrews was still at home. She learned quite a bit from Aling Ising about the guy. Puro papuri ang mga narinig niya, aside from the fact na notoriously charming daw ito sa kababaihan. Malaki ang pinagpapasalamat niya na wala itong plinanong masama sa kanya. Madali lang ang magawaing bahay dahil sanay naman siya sa trabaho. My night has come. Pababa na siya ng hagdanan na makasalubong sila. Paakyat ang lalaki. Napatigil siya. Hindi niya inaasahang gumising ito ng maaga. Pawis na pawis ito. Hula niya nag-exercise ito. He still looked hot. Damn! He always took her breath away with only one look at him. She recovered herself. She should at least be polite to him. Good morning, sir. Andrews, please, he said with that disarming smile. Magandang umaga rin, Lindsay. Kinagat niya ang labi. Andrews then, anong gusto mong kainin for breakfast? She would not mind cooking for him. He took another step up. Magka-level sila sa hagdanan at tinitigan sa lito. From her face down to her mouth. Iniisip ba niyang halikan ako? Bigla siya namula. She had imagined his kiss, but it would fulfill her curiosity kung talagang hahalikan siya ni Andrews ng totoo. To make him ito. Any kind of breakfast you can cook will be fine. Okay, in half an hour you can have your food. At nagtuloy-tuloy siya sa pagbaba hanggang patungo sa kusina. As she expected, hindi pa gising si Aling Ising. Naunahan niya ito palagi sa pagising. Kaagad siyang gumawa ng kape at nagluto. She had no problem with cooking. Breakfast was easy enough. Handa ng hapag na mababa ang lalaki. He looked fresh from the shower. Oh my! Hindi niya mapigilan ang kanyang mga mata na pagmasdan ito. Nahuli siya nitong nakatitig. She looked away when he stared back at her. Tumikim siya. Maupo ka na. Sana edible ang niluto ko. Naupo si Andrews at ngumiti. Sa amoy pa lang, masarap na. Salamat. Damn this man. Napapatumbling ang puso ni Lindsay sa bawat pangiti nito. Ano ba ito nangyayari sa akin? He mesmerized me. She should hate him for putting her in this situation. Ngunit iba ang namumuong damdamin niya para dito. Itunoon niya sa mesang paningin. She poured him coffee. Akmang iiwan niyang binata para makakain ng tahimik, subalit tinawag siya nito. Napabaling siya rito at hinintay ang anumang pag-uutos nito. Pwede bang sabayan mo akong kumain?
Ang dami nitong niluto mo, isa pa, I'd rather have company while eating. Ikinagitla ni Lindsay ang request nito. Would she turn him down? Ngunit bago pa man siya makapagsalita, narinig lang niya isang kataga mula rito. Please? Pinagbastan niya ang tila nagpapaawang anyo ni Andrews. Hindi niya matatanggihan ang kausap. Napangiti tuloy siya. She did not expect him to be this nice. Okay. Kumuha siya ng plato at umupo sa silyang nasa tapat nito. She tried to relax and enjoy the meal. Pinuri nito ang kanyang niluto. Nakahinga siya ng maluwag. Naghari ang katahimikan habang sila ay kumakain. It was so awkward eating with him. She would have preferred a conversation with him to lighten the atmosphere. Pero hindi niya alam kung anong paksa ang safe na pag-usapan. How old are you? What a silly question. She realized. He looked up and grinned. Ano sa hula mo? Lindsay felt butterflies fluttering in her stomach because of that smell of his. Sana naman okay lang ang mukha niya. Bigla siya na-conscious sa kanyang itsura. 28? She guessed. He chuckled. Thank you dahil pinabata mo ako ng 2 taon. Hindi niya napigil ang ngiti. Oh man, she liked him. Ilang beses na siya nitong pinangiti. She blushed. Naging komportable siya sa kanilang usapan nang biglang dumating sa kusina si Aling Ising at nadatan silang masayang kumakain ng agahan. Magandang umaga po. Magkasabay pa nilang bati ni Andrew sa nakatatandang babae. The housekeeper smiled in amusement as she looked at them. Talagang ang magandang umaga. Ipinagluto mo pala si Sir Andrews ng agahan, Lindsay. She smiled faintly. Opo, at hindi po siya nalason. Tangkani ang pagbibiro upang pagtakpan ng pamumula ng kanyang mga pisngi. Sa klase ng tingin ni Aling Ising, pakiramdam niya'y nahuli sila nito sa isang nakakakompromisong sitwasyon. Andrews laughed. It is one of the best breakfasts I've ever had, let me tell you. Saad nito sa kanya at kumindat pa. Mukha nga kayong nasarapan sa luto ni Lindsay, sir. Napakindat pa nga kayo. Nakangising komento ng housekeeper. Nako, hindi nga siya nalason kaso parang may epekto yata sa mga mata niya. Muli pa ibiro ng dalaga. They all laughed. Andrews had a wonderful breakfast and an exciting woman for company. Lindsay is interesting and alluring woman. Kakaiba ang dating at epekto nito sa kanya. She is different from the women he knew. Simple lang ito at walang kaartihan, ngunit ang kagandahan ay tagos sa laman. She seemed a nice woman and had sense of humor too. Unti-unti na ito naging komportableng nakikipag-usap sa kanya. Ikinagagalak niya na hindi ito nagtanim ng galit sa ginawa niyang bargain. Pagkatapos niyang kumain, iniwan niya ang 2 babae sa kusina. He did not have a lot of servants. Minsan lang naman kasi siya umuwi sa bahay. Si Aling Ising at ang asawa nitong si Mang Boyet na isang hardineryo at minsan driver ang pinagkakatiwalaan niyang mag-alaga sa tahanan. Umuwi lamang siya kung gusto niya ng katahimikan at kung namimiss niyang pamilya. The house held good memories. Ang nakakalungkot lang, lumisan lahat ng mga ito at naiwan siya mag-isa. Pumunta siya sa poolside at nahiga sa isa sa mga lounge chairs. He relaxed himself and closed his eyes. Hindi niya namalayan ng pagkaidlip. Nagising siya nang yuguin siya ni Aling Ising. Sir, pasensya na po kung ginising ko ho kayo, pero may kailangan kang kaibigang dumating. Bakit hindi siya dumiretso rito? He rubbed his eyes. Parang napagtitripan ho si Lindsay. Ayun ho, nasa kusina nagmamasid sa ginagawa niya. Ano? He bolted up right away. Talagang malilintikan sa kanya ang sino mang mga has na humipo man lang sa dalaga, kaibigan man o hindi. Patakbong pumasok sa bahay si Andrews at dumiretso sa kusina. Nadatnan niya ang kaibigang si Calvin na nakatayo na napakalapit kay Lindsay na makulimlim ang mukha. Calvin, get away from her! He barked out loud. He gritted his teeth. Hindi mo sinabi sa akin may maganda ka palang housemaid dito. Ngumisi pa ito. He looked grim. She is my guest and don't even dare to touch her. Get out! He glanced at Lindsay. She looked relieved. Dumistansya si Calvin. Hindi mo kailangan magalit sa akin. Curious lang ako sa kanya. He threw an intimidating stare at the man. She is off limits. Out of here, now! Okay. Tumalikod ang kaibigan at lumabas ng kusina. Binalingan niya ang dalaga with apology in his eyes. Pinuntahan niya si Calvin na prenting nakaupo sa living room at abot ting ang ngiti. Ano nakakatawa? Wala ako natatandang inimbita kita rito ah. Napahalakak ito. I know. I'm having a vacation here without your invitation. Maghanap ka ng ibang lugar na mapagtataguan mo. I don't want you here. Parang kaniyang sambit. Ilang beses nang napangiwi ang kaibigan sa kanyang bahay noon at welcome na welcome ito. Ngunit ngayon ay hindi niya na ito gustong manatili sa bahay. Lalong-lalo na nakita niya ang interes nito kay Lindsay. Dahil sa babaeng iyon, right? Wala kang pakialam kung ano man ang dahilan ko.
Talagang kinainis niya ang pagdating nito. Oh my goodness, are you falling in love? He arched a brow. What the hell are you talking about? That, indeed, there is a woman you care about at tinatago mo siya rito. Naningkit ang mga mata ni Andrews. You are full of shit, he grumbled. Kahit nang sabi ko hindi ka na sa welcome sa bahay ko mula ngayon. Tinawanan siya ni Calvin. Just as I thought, you are already jealous and possessive. Ngayon lang kita nakitang ganito. If you fall in love, you will lose the 2 million bet. Para malapit ko na makuha ang panalo ko ah. Pinayuhan ni Aling Ising si Lindsay na manatili muna sa kanyang silid habang naroon pa ang kaibigan ni Andrews. Patungo na si Sakner roon ng kanyang kwarto nang marinig niya ang malakas na palitan na usapan ng dalawang lalaki. She realized that Andrews was protecting her. Well, kung hindi lang dahil kaibigan nitong lalaki, kanina pa niya ito nasapak. Nung istorbohin siya nito sa kusina, nagmamadali siyang lumiko pa kaliwa para hindi na marinig pa ang pinag-uusapan ng dalawa. Nakadungaw siya sa bintana nang may kumatok sa kanyang silid. She opened her door and saw Andrews. Pasensya ka na sa inasal ni Calvin. Hindi na siya babalik dito. Hindi mo kailangan mag-apologize. Kung hindi ka dumating, malamang nasapak ko na siya. He smiled. You should have done it. Napangiti siya. Salamat nga pala. He even told his friend that she was a guest. Walang anuman. Well, kung nakaalis na nga siya, then makakalabas na ako dito. Ipinatatawag ka na nga ni Aling Ising. Lumabas ng silid si Lindsay at bumalik sa kusina habang ang lalaki tumungo pabalik sa poolside kung saan ito nagpapahinga kanina. Nung oras ng tanghalian, nakiusap si Andrews na saluhan niya ito. Wala namang mawawala sa kanya kung makikipagkaibigan siya rito. Lindsay, mahilig ka bang manood ng concert? Tanong ito sa kanya na magsimula na silang kumain. Napatigil siya sa pagsubo. She looked at him. Is he inviting me? I like music. Watching a concert would be great. Bakit mo na itanong? Nagkatitigan sila. May dalawa akong tickets. Gusto mo bang sumama sa akin? Well, if you have no other plans tonight. Bakit hindi? I've never been to a concert yet. He looked incredulous. Talaga? Tumango siya. Then, manood tayo mamaya. Lindsay was not sure if going out with him was a good idea. But hell, bakit nga ba hindi? She's been stuck in the house for 2 weeks already. Gusto naman niyang lumabas kahit minsan lang. Pagkatapos ng pananghalian, inabala niya ang sarili sa gawaing bahay. Malaki ang bahay pero hindi naman sila nahihirapan ni Aling Ising sa paglilinis. May ginawang schedule ang ginang kung aling bahagi ng bahay ang kanilang lilinisin sa bawat araw. Sa bawat gulong ng oras ay tumitindi ang kanyang excitement. She wondered kung bakit siya ang piniling isinama ni Andrews. Ngunit ano naman ang kinatatakot niya? Hindi ito nakikipag-date sa kanya. He was only trying to be friendly. Nang wala na siyang gagawin, pumanik si Lindsay sa kanyang silid at naghalongkat ng maaaring suotin. She wanted to look her best. Sinabi ng binata na sa labas na lang sila mag-dinner bago manood ng concert. Oh boy, she did not expect this. Hindi ito date. Paalala niya sa kanyang sarili. Tumindi ang kanyang excitement sa isipin na si Andrew sa makakasama niya buong gabi. Ngunit kinakabahan din siya. Hindi na siya naghintay pang kumatok ang lalaki sa kanyang pinto. She went out of her room. Napatanga siya na makitang papunta sa kanyang direksyon si Andrews. Goodness, Adonis is coming to get me. Nananaginip lang ba ako? Napakurap siya. Naandun pa rin ang binata at naglalakad palapit sa kanya. Para siyang itinulo sa kinatatayuan sa labas ng kanyang silid. She could not take her eyes away from him. Her heart thudded. Napigil ang paghingi ni Lindsay ng ilang segundo. Napahawak siya na mahigpit sa kanyang clutch bag. He stopped in front of her. Napanunok siya at napahagat labi. Umaasa siyang sana'y magustuhan nito ang kanyang itsura. Sinukat siya nito ng tingin. He looked at her admiringly. You are simply beautiful. Nakahinga ng maluwag ang dalaga. Thank you. You look handsome yourself. Parang hindi nga ako makapaniwala na makakasama kita. A guy like you doesn't normally go out with a girl like me. Nagpapasalamat pa rin ako. I'm excited to watch the concert. Yeah, right? Hindi ang concert ang tanging dahil ng excitement niya. But he did not need to know that. He grinned at her. Alis na tayo? Yes. Andrews was damped. How could he take his eyes away from her? Alam niyang magandang dalaga, ngunit ngayong gabi isa itong Diyosa. He felt something different about Lindsay. Yes, he desired her but it went more than that. He really liked her. Nahirapan nga siyang i-focus sa mga mata sa pagmamaneho. First stop nila ay sa restaurant. Her smell reached his nostrils. He became more excited for this night. Binili niya ang 2 tickets at balak na magdala ng kadate sa concert. Pero wala siyang maisip na babaeng gusto niyang isama kundi si Lindsay. And now she's with him. She is his date.
Fortunately, kakilala niyang may-ari ng Diner's Restaurant, kaya't napakiusapan niya si Sandro na isingit ang immediate reservation niya. Andrews opened the car door for her, and he offered his arm. Fortunately, she did not object. Talagang ang kakaibang epekto ng babae sa kanya. Even her touch had already alerted his whole system. Aware na aware ang kanyang katawan sa naglalakbay na init mula sa kasama. Marahil naramdaman ni Dion dahil napabaling ito sa kanya at nangungusap ang kanilang mga mata. Very confident and proud siyang pumasok sa restaurant kasama si Lindsay. Men's eyes strayed at their direction, lalong-lalo sa magandang babaeng kasama niya. She is elegant in her dress. Bawat kurba ng katawan ay visible. Hanggang tuhod ang haba ng damit and she had wonderful legs. Ang generous itong hinaharap talagang nakakatuyo ng lalamunan at nakakatawag pansin sa mga mata. The dinner went well. They had a good time. Tama naging desisyon ni Andrews na mag-dinner sa restaurant bago manood ng concert. He had to make sure na masisiyahan din ang dalaga. They went to the concert after dinner. Hinawakan ito sa kamay nang papasok na sila sa venue. Nasiyahan siya nang hindi na ito magprotesta. He guided her to the front row. Oh boy, you really picked the best seats. Masayang pahayag ni Lindsay. I hope mag-enjoy ka. Masayang binalingan sa nito. For sure. Talagang ang alito sa pinapanood. She looked happy too. Masaya rin siyang makita itong masaya. Wala sa stage ang pansin niya kundi nasa katabing babae lang. He loved staring at her. Hindi ito nakakasawang titigan. Pagkatapos ng concert, she was all smiles. Thank you. You're welcome. Patungo na sila sa parking area nang tumatawag kay Andrews galing sa kanilang likuran. Napahinto sila. Napansin niyang mahigpit na paghawak ng babae sa kanyang braso. She tensed. Humarap siya sa taong tumawag sa kanya. May nakakalokong iting nilapitan sila ni Julio Andrade. Andrews, I can only guess na nasisiyan ka sa serbisyon Lindsay. Namutla ang babae ng balingan niya ito. He looked at the man angrily. She must be good in bed if she managed to soften you. Patuloy ng lalaki. Andrews clenched his fist and raised it to hit the man. But Lindsay stopped him. Huwag mo nang patulan ng walang kwentang yan. Hindi kayo magkatulad. Let's go. Anas nito, sabay hila sa kanya. He shot dagger looks at the older man before he turned away. Narinig nila ang pagtawa ni Julio na nagpapalit ng husto sa binata. Kung hindi siya pinigil ng babae, ay tiyak na nasuntok na niyang lalaking iyon. He could not imagine what kind of life Lindsay had when she was living with a man. He treated her so low. Pagbabayaran niya ang insultong ginawa niya sa'yo. Bulalas niya na makapasok na sila sa kotse. Hindi niya kaagad pinaandar ang sasakyan. Binalingan niya ang katabi. She remained silent but he saw and shed tears in her eyes. On impulse, kinabig niya ito. Napakagulol si Lindsay sa kanyang mga bisig. Hinayaan niya itong umiyak. Nang mahimasmasan ay kumawala ito sa kanya. He made my life miserable. Anito habang nagpupunas ng luha. Andrews was so furious. He sent my sister to her death. Natigagal ang babae. What did you say? 3 years ago, nagka-affair ang ate Katrina ko sa demonyong yon na hindi ko alam. He told my sister na separated na siya sa asawa. He got her pregnant pero ayaw niyang angkinin ang bata. Nagkaroon sila ng alitan at nahulog ang kapatid ko sa hagdanan at nakunan. She told me it was her doing. Pero hindi ako naniniwala. Sigurado akong tinulak siya ni Julio. Kaso itinatanggi niya iyon. She loved the devil. Masakit sa kaloobang paliwanag niya. Ano nangyari sa kanya pagkatapos? She was not the same anymore. Ayaw niyang silid at parang laging nasa malayo nakatingin. Binala kong dalhin siya sa isang psychiatrist. Nang sabihin ko sa kanyang bala ko pumayag si Ate Katrina. But the next day she called me and told me that she decided to go out. Inihatid siya ni Mang Boyet. She stopped him na mapadaan sila sa isang tulay. She went out of the car and... Andrews closed his eyes at the painful memory. Naramdaman niya ang pagyakap ng dalaga. Lindsay, I am so sorry. Wika niya. Kumawala ito sa mga bisig niya. For what? I had planned to torture you and ruin you for my revenge. Akala ko masasaktan ang ama mo kapag inalila kita. Hindi ko alam na hindi ka pala niya tunay na anak and he did not care for you. When you told me, I was shocked and felt guilty. Patawarin mo ko. But you didn't harm me. Hindi ko magagawa dahil biktima ka rin pala. I did not send you back dahil natatakot ako na gagamitin kanya bilang pambayad sa iba pa niyang napag-utangan. Ngayong sabi mo'y wala kang choice dahil hawak ni Julio ang mommy mo. Paliwanag ng lalaki. Nagpapasalamat ako ng marami sa iyo, Andrews. Tama, hawak na si mommy. He hid her from me. Napahikbi ito. I promise we will find her. May maire-recommenda ka bang private investigator? I have some money.
I'm willing to pay basta mahanap ko lang siya at mailayo. He said na may sakit si mommy. I am so scared for her. Ginagap ng binata ang kamay nito. Ako nang bahala sa paghahanap sa mommy mo. Please, let me do this for you. Ngumiti si Lindsay at tumango. Maraming salamat. Right then, Andreas realized how much he cared for her. Gagawin niyang lahat upang maprotektahan ito at ipapahanap niya kagad ang ina nito para maging masaya ang dalaga. He loved seeing a smile on her face, and he should see her like that often. Huwag ka nang masyado mag-alala. Hindi kita pababayaan, he assured her. She looked emotional. Ngayon lang ako nakahanap ng taong masasandalan. I really thank you. Anito sa bayakap sa kanya. Ang ikinagitla niya ay niyang halikan siya nito sa labi. He was stunned. Hindi siya nakapag-react agad. It was only a smack on his lips. Before he could respond to it, kumawala ng babae at mukhang nagitla rin sa ginawa nito. She looked at him, her eyes wide. Thank you. Namumula ang mga pisngi ni Lindsay at tila nahihiya. He smiled. I accepted your thank you and I liked it. Tumikim siya. Ready to go home? Aniya bago pa man siya makagawa ng bagay na magpapa-awkward pa sa sitwasyon. Yes, time to go back home. Sagot nito. The word home stuck in his mind along the drive back to his house. Natutuwa siyang pareho silang uuwi sa bahay. Ano kaya ang pakiramdam kung may babaeng naghihintay sa kanya tuwing umuwi siya galing trabaho? Well, there was no other woman Andreas wanted to wait for him to come home except for Lindsay. Si Lindsay lang. Para kay Lindsay, ang gabi pinagsamahan ni Andreas ang pinakamagandang gabi kahit na sumingit ang kontrabida sa kanyang buhay. She knew that he really cared for her. Ang sarap sa pakiramdam may isang taong handang siyang ipaglaban at handang tumulong. In spite of their circumstances, she considered him a blessing. Dahil sa kagalakan na halikan niya tuloy ito. Oh boy, he was shocked and she felt ashamed. Pagkatapos ay magpasalamat kay Andreas, tumulak siya kaagad patungo sa kanyang silid. Hindi siya sigurado pero kung magtatagal pa sila magkalapit, ay baka maulit lamang niya ang paghalik dito. She liked the feel of his lips. It would have been better if he had responded. Napabuntong hininga siya. I am daydreaming. Lindsay lay awake. Madaling araw na hindi siya makatiis at lumabas ng silid. The house was so quiet. Nagpa siya siyang magtungo sa hardin. Naupo siya sa isang bench doon. She felt relaxed in the garden. She closed her eyes and inhaled the sweet smell of the flowers. Hindi niya namalayang napaidli pala siya. Naalimpungatan si Lindsay na maramdamang may bumuhat sa kanya. She opened her eyes and panicked. Hey, it's me. Nakahinga siya ng maluwag na malamang nasa mga bisig siya ni Andreas. It felt so good to be in his arms. Wala siyang balak na magreklamo. She might as well enjoy this moment. Who knew? Baka isa lamang itong panaginip. I'm glad you came to me. Anas niya tikinawit ang mga braso sa leg nito. She rested her head on his chest and closed her eyes. You smell good. Bulalas niya. Pagkatapos ay wala na siyang maalala pa. Lindsay felt warm all over her. Ngunit tila may nakadaga na sa kanyang dibdib at sa kanyang mga paa. She opened her eyes slowly and she shrieked. Nanggimbal siya na makita na kayapos ang lalaki sa kanya at nakapulupot pa ang binti nito sa mga hita niya. She turned to her side at nanlaki ang kanyang mga mata na makita niya nakangiti itong nakatitig sa kanya. Hindi siya agad nakahinga. Good morning! Bati nito sa kanya. Namutla siya at di nakapagsalita. Oh heavens! Did I sleep with him? Napakurap siya ng haplusin ni Andreas ang kanyang pisngi. She felt warm and cold ran down her body. Halos narinig niyang malakas sa tibok ng kanyang puso. She trembled too. Napasingap siya ng malakas na makita na walang pang-itaas ang binata. Was he wearing anything down there? She was mortified. Andreas, bakit nandito ka sa silid ko? Nakahinga siya ng konti nang kumalas ito sa kanya. Ngunit hindi ito umalis ng kama. Itinukod nito ang isang braso at tinitigan siya ng seryoso. Do not be alarmed. I did not take advantage of you habang natutulog ka. Natagpuan kasi kita nakatulog sa hardin. Binuhat kita at tinala rito. May nabuti kong wag ka na lang dalhin sa kwarto mo. Baka kasi mahuli ako ni Aling Ising na pumasok at lumabas doon. She would assume that I sneaked into your room at night and took advantage. Napasingap si Lindsay. Nandito ako sa silid mo? Her eyes roamed around. Wala nga siya sa kwarto. She bolted up from the bed and she tumbled on the floor. Lindsay, easy. Don't kill yourself. Andrew, stay where you are, please. She felt ashamed. Nang tumindig siya ay dumoble ang naramdaman niyang kahirayan na makita na nakasuot lamang siya ng pink night dress na masyadong manipis.
Napansin niya ang kanyang robang nakalagay sa isang upuan. Kaagad niya iyong kinuha at isinuot. Without saying anything, nagmadali siyang lumabas ng silid at hindi man lang tinapunan ng tingin ang lalaking nasa kama. Kamuntik pa siyang nadulas sa hagdanan dahil sa pagmamadali niyang bumaba. Umaasa siyang hindi paggising sina Aling Ising at Mang Boyet. Patakbo niyang tinungo ang silid na katabi lang sa kwarto ng mag-asawa. Napabugas siya ng hangin na makapasok na siya sa loob ng silid. Nagpapasalamat siyang hindi niya nasalubong na isa man sa dalawang matanda. Napahawak siya sa dibdib. Malakas ang kabog niyon. Alam mo kang ipapakita niya pagkatapos ng insidenteng to. Her heart and brain went riot. Wala naman nangyari. Stop being childish and ridiculous. You are a grown-up woman. Sita niya sa sarili at sinubukang huminga ng malalim upang i-relax ang nanginginig niyang katawan. But how could she relax at the thought that she was in bed with him? She was shivering all over nang maalala kung paano nakadagaan ang katawan nito sa kanya. You should rejoice, you naive girl. Ngayon mo lang na-experience ang ganun. Are you really regretting the chance you had with a man? Didn't you feel good at the sight of him with you? The other side of her mouth shouted at her. Naihilamos niya ang mga kamay sa mukha. Tumakbo si Lindsay patungo sa banyo at nag-shower. She was trying to forget the rise of desire in her body. Baka kasi manaig ito at mapabalik siya sa silid ng lalaki. Goodness me! I want to make love with him. And she wanted to find and feel the passion and pleasure she had never known. Nakita ni Andrew si Lindsay na naglalakad patungo sa hardin dahil nasa poolside siya ng mga sandaling iyon. Hindi siya nito napansin dahil dire-diretso ang lakad nito. He watched the way she smelled, the flowers and the warm smile on her face. Na makatulog ito sa bench, nilapitan niya ito at kinarga. He marveled at the way his body responded when he carried her in his arms. He perfectly remembered her words. Truth be told, plano niya talagang dalhin ang babae sa silid nito. Pero nangamba siyang baka makita ng matandang mag-asawa na pumasok siya sa silid ni Lindsay. So he opted to take her to his own bedroom and lay her there to sleep. He swallowed hard and had many cold showers before he joined her in his bed. He snuggled close to her. Ang halimuyak ng sabon at ang babaeng amoy nito ay nagpatindi ng kanyang pagnanais sa dalagang katabi. Ngunit pinili niya maging kontento sa pagyakap dito hanggang sa makatulog din siya. Nagising siya na marinig na sumigaw si Lindsay. She looked horrified seeing them lying side by side. Pero pinaliwanag niya na walang ibang nangyari. He was revealed nang makitang hindi ito galit sa kanya. He saw how she paled and blushed. Kamuntik na tuloy siyang mapatawa. Ngunit na makitang tila nahihiya, ito'y pinili niyang tumahimik hanggang sa makalabas ito sa kanyang silid. Bahagyang na-guilty pa si Andrew sa kanyang ginawa. Siguro dapat tinuloy niya ang unang plano na dalhin ng dalaga sa kwarto nito. O kaya ginising niya ito at hiniyaang magtungo ng sariling silid. He had a wonderful sleep though, in the arms of a warm and desirable woman. Hindi ka panipaniwala na kaya niyang kontrolin ang bugso ng pagnanasa. He desperately wanted to bed her, yes. Pero gagawin niya lamang iyon kung kusang papayag ang babae. He would never force her. He never did that to any woman. Alam niyang maiilang ito sa kanya pagkatapos na nangyari. Minabuti niyang umalis muna sa bahay to give her some space. Simula ng huli niyang pag-uwi sa mansyon, hindi na nawala sa kanyang isipan ng babae. He missed her. He cared for her. Pero hindi lamang yun ang naramdaman niya para rito. Andrews admitted now to himself that he loved Lindsay. He promised to do everything upang mapasaya ito kahit na hindi ito masuklian ang kanyang pagmamahal. Attracted sila sa isa't isa and even felt desire. Pero mas mahalaga sa kanyang mahalin din siya ng babae. He felt like he is begging for her love. Napamura siya. Tiyak na pagtatawanan siya ng mga kaibigan kapag nalamang tumama sa kanya ang pana ni Cupido at tumagos sa buo niyang pagkatao. He groaned. He really had fallen in love. Gustong iuntog ni Lindsay ang kanyang ulo dahil namimiss niyang lalaki. He left without even seeing her at hindi man lang tumawag kung kailan ito uuwi. She wished he would come back home on the weekend. Si Andrews ay may pawang na sa kanyang buhay dahil tuklasan niya ngayong araw na mahal niya ito. She felt miserable na hindi ito nakikita at hindi man lang naririnig ang tinig. Oh Lord, mali ba na umibig ako sa kanya? Na-surprise na sila ni Aling Ising nang tumawag ang security ng front gate. May dumating daw na bisita naghahanap kay Andrews. Nagtaka ang dalaga kung bakit. Hinahanap ito ang binata sa malaking bahay, gayong nasa trabaho ang huli. Nagpa siya si Aling Ising na patuloy ng panauhin para makausap ito. Naghanda naman si Lindsay ng inumin ng maaaring alok dito. Pagbalik niya sa living room, confident na raw na ako po ang isang elegante, maganda at maputing babae. Tumingin pa ito sa gawin niya. Nagdagpo ang mga kilin nito at tinitigan siya na masama na para bang galit ito sa kanya. Lindsay forced a smile. Can we offer you a drink?
Bigla itong tumindig at sinuyod sa nito na nakakailitang tingin mula ulo hanggang paa. The woman scowled at her. Ikaw ba ang bagong mistress ni Andrews? I can't believe na nagbago ng panlasa niya. Hindi niya nagustuhan ang talas ng dila nito. At sino ka naman? Asik niyang nakataas ang kilay. I'm his girlfriend. She swallowed the lump in her throat. Andrews had a girlfriend? Why was this a surprise to her? Masakit kaharapin ang katotohanan. She pretended otherwise. Kung ganoon alam mo dapat kung saan siya makikita. Bakit ka sumadya rito? Sumingit si Aling Ising. Hindi ko alam na may sinaseryosong babae si Sir. Dahil katulong ka lang. Anang bisita. Ang sama na ugali mo. Hindi pipili na babaeng katulad mong amo ko. Galit na sambit ang ginang dito. Hinawakan to ni Lindsay sa braso upang pakalmahin. I came to see you. Sinipat niya uli ng tingin ng bisita na parang hindi makapaniwala. Nakasuot lang siya ng isang loose shirt at rugged jeans. Me? Why? Hindi naman tayo close. Someone informed me that he is hiding a woman here. Gusto lang kitang balaan that as soon as we get married, I don't want you here anymore. I don't want any garbage here. Bago pa siya makapagbigay ng mainit na sagot, umalingaw ang isang tinig lalaki. Katrina! Makulimlim ang mukha nitong nakatingin sa babae. Hindi nila malayang dumating na pala si Andrews. She moved back when he faced the other woman. Wala kang karapatang insultuin si Lindsay at wala ka rin karapatang tumungtong sa pamamahay ko. Mabibigat ang salitang binitawan nito. Lindsay stood silently and watched them. Napasingap si Katrina sa narinig mula sa binata, pero nakabawi rin to kaagad. She smiled seductively at him. Nais na tuloy ko yung musi ng pagmumukha nito. But darling, I missed you. Hindi ka pa nakikipagkita sa akin ng ilang weeks. I miss sharing my bed with you. I heard something so I came to check. I don't think you're seriously involved with that woman. Turo pa nito sa kanya. Napasinghap siya. For a start, it is none of your business. Wala kang karapatang makialam kung sino man ang babaeng i-date ko, bibigyan ko ng atensyon. Pangalawa, wala akong karelasyon sa iyo. You were my lover but I paid you a handsome amount for it, didn't I? There is nothing free in this world. Diba sabi mo? Andrew said grimly. Lindsay almost couldn't believe what she heard. Namutla si Katrina at tila shocked din. Wala na siyang balak na saksiyan pa ang palitan na salita ng dalawa. She was frustrated that Andrews used women that way. Kung tutulungan sa nito, ano kaya ang hihilingin nitong kapalit? She groaned in despair. Hindi niya alam kung gaano na siya katagal nandoon sa kusina. Mabigat ang kanyang loob. Ang tikim ang nagbabalik sa kanyang diwa. Bigla siyang napatindig na makita itong nakatayo sa isang lalaking pintuan. Lindsay, pasensya ka na sa mga sinabi ng babaeng yun. Hindi na siya makakapasok pa rito. She stood rigid and did not say anything. Hinintay niya iba pang sasabihin nito. I was actually heading home dahil may maganda ako ibabalita sa'yo na makatanggap ako ng tawag mula sa guard. Ngumiti ito sa kanya. Alam ko na kung nasa ng mommy mo. Napasinghap ang dalaga, but she recovered right away. He must have wanted something from her in return for the information. Her eyes became gloomy. Ano naman ang kapalit ng impormasyong hawak mo? Her voice was chilly. What? He looked incredulous. I believe walang libreng serbisyo mula sa'yo. Hindi niya napigil ang salitang lumabas sa kanyang bibig. He grimaced. Ano naman ang maaari mong ibigay na kapalit? He looked at her insulted. Gusto mong ibigay kasi ang sarili ko, hindi ba? Wala ka palang pinagkaiba sa amain ko. He attempted to rape me and you. Hindi yan na ituloy ang sasabihin ng suntukin ni Andrews ang pinto ng kusina. Nabigla siya na makitang duguan ng knuckles nito. You want to hit me too, the way he hit me? Nais niyang mapaiyak. She had thought of him differently. His angered look turned horrified when he looked at her. Ikinukumpara mo ako sa demonyong iyon? I did not harm you. I respected you. Wala akong hinihinging kapalit dahil mula sa pusong pagtulong ko sa'yo. And this is how you repay me? His eyes stared at her painfully. Natahimik si Lindsay at nagsisi sa kanyang nasabi. Before she could say anything, Andrews turned his back on her and left. Aling Ising came into his kitchen. Iha, nagpadalos-dalos yata sa pananalita. Nasaktan ang amo ko sa mga sinambit mo. Ang akusasyon mo hindi niya magagawa sa'yo dahil mahal ka niya. Ano? She was incredulous. Hindi man niya sinasabi na nakikita ko sa mga mata niya. Ngayon ko lang siya nakitang nagbigay na importansya sa isang babae. Sa'yo lang. Her guilt doubled. She did not believe Andrews loved her, but she believed he cared for her. Tumakbo siya palabas ng bahay at maasang hindi pa nakakalis ang lalaki. Ngunit nanlumo siya nang wala na rin ang kotse nito. Napaiyak siya. Lindsay felt so bad.
2 weeks na nakalipas hindi na umuwi pa si Andrews sa malaking bahay. She had hurt him by her harsh words. He must have taken it so badly, kaya hindi nito nagpakita pa sa kanya. Her conscience haunted her every day. Hindi siya nakakatulog ng maayos. Nawawala na rin siya ng ganang kumain. Napansin nito na matandang mag-asawa. Malungkot siya dahil ang tanging lalaki nagpakita sa kanya ng pagmamalasakit ay tinulak natin niya palayo. Napapaiyak siya kapag naisip niya ito sa gabi. She terribly missed him at hindi niya alam kung paano hihingi ng tawad. Dasal niyang umuwi na ito para makahingi silang paumanhin. Even if he wanted her in his bed, bakit siya magrereklamo kung gusto naman niya ito? She was so stupid. Dahil sa masasakit na salitang ibinato niya rito, siya ngayon ang nahihirapan at durusa. Lumipas pang 1 linggo at di pa rin umuwi si Andrews. Lalo siya nalungkot at panay ang kanyang iyak tuwing gabi. Napagtanto niya ang importanteng lalaki sa kanya dahil mahal niya ito. Lindsay, hindi na pwede ang ginagawa mo sa sarili mo. Nangangayayat ka na. Sita ni Aling Ising na magtatanghalian sila. Wala po akong ganang kumain eh. Pwede ba magpahinga ako ng maaga? Hindi po maganda ang pakiramdam ko. Nilalagnat yata ako. Trangkasi yan dahil sinisipon at inuubo ka rin. Sige, magpahinga ka at dadala na lamang kita ng gamot mamaya. Andreas had been miserable for 3 weeks already. Ilang beses siyang natuksong umuwi para mapagaliwanagan si Lindsay. Pero pinigilan niya ang sarili dahil sa kanyang pride, lalo pa na maalala niya kung papaano siya nito hinusgahan. She had not trusted him. And worst, ikinampara pa siya sa taong kinamumuhian niya. The pain cut deep. He loved her, that's why it hurt so bad. Nakatanga lamang siya sa mga papeles na nasa kanyang desk nang tumunog ang kanyang private phone. Ang housekeeper nasa kabilang linya. Hello, Aling Ising. Napatawag kayo. May problema ba? Sir, naging masyado malungkutin si Lindsay mula nang umalis kayo. Hindi siya kumakain ng gusto kaya nangangayayat na. Madalas ko rin napapansing mapula ang kanyang mga mata't namamaga dahil sa pag-iyak. Ngayon naman nagkasakit siya. Ano? Bigla siyang kinabahan. Trangkaso kaya binilhan ko ng gamot. Sa tingin ko hinihintay niya kayong umuwi. Madalas ko kasi siya nakikita nakamasid sa may gate. Sa tingin ko hindi niya sinasadyang saktan ka. Mahirap kasi ang pinagdaanan niyang buhay. Kaya madali siya magduda sa intensyon ng isang lalaki. Hindi mo naman siya masisisi, hindi ba? Sa tingin ko mahal ka naman ni Lindsay kaya lang hindi ka pa niya pinagkatiwalaan ng gusto. Bigyan mo pa siya ng panahon. Pagkatapos sila mag-usap ng ginang, nagpa siya si Andrews na umuwi na. Gusto niyang makitang dalaga at masigurong okay ito. Damn his pride! He missed her at di na siya makapaghintay pa. Umasa siyang sanay tama nga ang kanyang kasambahay na may damdamin ng babae para sa kanya. 3 buwan na lamang ito sa kanyang pangangalaga, but he promised to spare one more time para magkakilala sila ng husto. And then maybe she would find out na hindi siya katulad ng amain pa nito. He set aside his papers at lumabas sa opisina. Nagtungo muna siya ng flower shop at bumili ng bulaklak bago siya nagmaneho pa uwi sa kanyang tahanan. His condo unit was his sanctuary, but the big house was a home. For him, lalo na ngayon nandoon ang babaeng iniibig niya. She had turned his life upside down. Binigyan sa nito ng pag-asa na maaari siyang mangarap na magkaroon ng sariling pamilya. Yes, he wanted to have a family of his own, to fill the house with children and their laughter. He would be a happy man kung si Lindsay ang magiging ina ng kanyang mga magiging supling. Life would be good to him kung mangyayaring lahat ng ito sa kanya. Masayang sinalubong siya ni Aling Ising. Mabuti naman at napauwi kayo. Dumiretso ka na lang sa silid niya. Baka makaistorbo lang ako sa pagpapahinga niya. Kagagaling ko lang sa silid ni Lindsay para dalan siya ng gamot at di pa siya tulog. Sige na, puntahan mo na. Nilitian niya ang kawaksi at nagtuloy-tuloy patungo sa silid ng dalaga. He really wanted to move her upstairs in one of the guest rooms but she refused. She is working in his home at hindi lumalabas. Para tuloy itong bilanggo. Andrew should do something about it kapag nagkausap na sila at nagkaliwanagan. Kumatok siya ng mahina sakaling natutulog ito. Pasok! Narinig niyang tugon ng babae. Bigla tuloy siyang kinabahan sa kanilang napipintong pagkaharap. He opened the door with a ready smile. Nagitla ito na makita siya. Can I come in? Hi, Andrews. You came back. She muttered. Napaupo ito sa kama. He did not like what he saw. She lost weight and her eyes were sad and hollow. Well, yes, I hope you don't mind. Biro niya. She laughed and tears fell from her eyes. Bigla siyang nataranta. Kaagad niya itong nalapitan. Please, huwag kang umiyak. Ito mga bulaklak para sa'yo. Malalanta ito agad kapag umiyak ka pa. She smiled warmly and accepted the flowers. Naupo siya sa gilid ng kama close to her. Salamat. Bakit ngayon ka lang umuwi? Tanong nito with longing in her eyes. Siguro ngay may damdamin ito para sa kanya. He sighed inwardly. Naisip niyang baka gusto lamang nitong malaman kung nasa ng ina nito. Busy kasi ako. Pagsasinungaling niya.
He shrugged his shoulders. Tinignan siya nito. "You don't look well," she said and touched his face. Idiniin ni Andrews ang kanyang pisngi sa palad nito na ipinikit ng mga mata habang ini-enjoy ang affection pinapakita ni Lindsay sa kanya. "Damn! She had an impeccable timing," he protested. Lindsay laughed. "You should have not kissed me. Baka kasi mahawaan kita ng flu ko." "I will take anything from you as long as I can taste those sweet lips of yours. Flu be damned." Nagkatatigan sila na pareho nakangiti. Alam ni Andrews na dapat iwan na niya ang dalaga para makapagpahinga na ito. "Hindi na kita dapat na istorbohin pa. You need to rest. Ipangako mong kakain ka ng husto, kung hindi talagang susubuan kita." Ninitian siya nito ng matamis. That would be the day. The rich and handsome CEO spoon-feeding me. Ginantihan niya ito na isang naghahamong ngiti. Kumindat pa siya. "Hindi mo pa ako kilala ng lubos, sweetheart?" Biglang naging seryoso ang mukha ni Lindsay. "Alam ko. I'm sorry for all the things I have said to you. Wala akong karapatang magsalita sa'yo ng ganun." She apologized sincerely. "Wag mo nang intindihin yon, but I am beginning to understand you." Hinalikan niya ito sa noo bago tumayo. "See you later. Akin na muna tong flowers mo at ipapalagay ko sa isang vase. Dito ka ba maghahaponan mamaya?" "Yes. I hope you will feel better para makasama kita sa pagkain." Andrews headed toward the door and made his exit. Napaskil ang ngiti sa mga labi ni Lindsay nang lumabas ang lalaki. The kiss they had shared was unbelievably marvelous. What a great way to make up. At binigyan pa siya ng bulaklak. Somehow hindi niya pinagsisiyan ang pagkakasakit niyang ito. Yes, he truly cared for her at sinabi pang na-miss siya nito. Heavens! I feel wonderful and alive. Ngayon niya lamang nalaman na ganun pala katamis at kasarap ang isang halik. She wondered how wonderful it would be if he gave her more than a kiss on the lips. One thing for sure, his real kiss was more than she imagined it would be. Ipinikit niya ang mga mata at natulog. Madilim na magising si Lindsay. It was 9 in the evening already. She groaned. She did not wake up during dinner time at wala naman lang gumising sa kanya. Gusto niyang makasalo si Andrew sa dinner, sana nga lang hindi ito umalis. Except for her clogged nose, she felt better. Akmang babangon na siya ng tahimik na bumukas ang pinto ng kanyang silid at iniluhang lalaking hinahanap niya. "Andrews!" She was happy to see him. Pumasok ito tumigil sa kanyang harapan. "Hi, Lindsay. Feeling any better?" "Yeah, but I missed our dinner," she grimaced. "Mahimbing kasi ang tulog mo kaya hindi ka na namin ginising. Pero kung handa ka nang kumain, sasaluhan pa rin kita." He grinned at her. Nang mapandako ang panin nito sa kanyang dibdib, napalunok ito. Sa kalamay na pagtantong mababa ang neckline na suot niyang night dress. Obvious ang kanyang cleavage sa talata ang hinaharap dahil wala siyang suot na bra. Pinamulahan siya ng mukha at kagad na naghanap ng pang-cover sa kanyang suot. Tumikim ang lalaki. "Ipahanda ako ng pagkain para makakain ka na. You don't need to go downstairs. Dadalhin ko na lang dito ang pagkain. You okay with that?" Nagulat siya sa offer nitong serbisyo. Tumango siya. Nang lumabas ito, kaagad siya nagpunta sa bathroom para maghilamos. Nagpalit din si Lindsay ng damit. May dala ng pagkain ng lalaki nang bumalik ng silid niya. Nagmukha tuloy ito na taga-silbi niya. A handsome man servant at that. Napahagikik siya. "You must be really feeling better because you're laughing now," he commented. Kasi hindi araw-araw na mayroong gwapong servant na nagsisilbi sa akin. He beamed. "I am flexible." He winked at her wickedly. He put the food tray on the small table. May nakasindi pang kandila at may alak din. "Maraming salamat," aniya. "You're welcome." Naghari ang katahimikan sa pagitan nila pagkatapos silang kumain. When she looked up at Andrews, nahuling itong titig na titig sa kanya. She tried to read his eyes. Para bang may gusto itong itanong sa kanya, ngunit nag-aalangan. His questions must be regarding her and her family. Kung talagang nais niya makilala pa siya ng husto ng lalaki, kailangan niyang sabihin dito tungkol sa kanya nakaraan para maintindihan sa nito. Gusto rin niyang mag-open up si Andrews sa kanya para makilala pa niya ito ng lubos. After that kiss, Lindsay felt like she belonged to him now. She cleared her throat and clasped her hands together on her lap. "Naging ama ko si Julio Andrade dahil pinakasalan niya ang buntis kong ina. She was devastated and alone nang mamatay ang tunay kong ama kaya pumayag siya. Isinalaysay niya ang pangyayari, pati na naging buhay nila mag-ina sa kamay ng kanyang amain. Your mom should have left him." Hawak kami ni Julio sa leeg. Kung aalis kami, he would hunt us down. Takot si mommy sa magiging repercussion kapag nahuli kami. How about asking help from your friends? Wala mga kaibigan si mommy na maaaring hingan ng tulong. Hindi siya basta-basta nakakalabas ng bahay at sinisiguro rin ni Julio na wala siyang kinakaibigan. Nalungkot si Lindsay sa naging buhay ng kanyang ina. Nagpatuloy siya.
Nakakalabas ako dahil sa pag-aaral, but I became a loner at school. I did not make friends dahil alam kong hindi magugustuhan ni Julio kapag may kaibigan akong kinakausap. I did well in my studies but so aloof and alone. Tumigil siya sa pagsasalita at huminga ng malalim dahil mahirap na parte ang susunod na isasalaysay niya. Napansin ni Andrew sa tense siya, kaya hinawakan nito ang dalawa niyang kamay. It gave her courage and strength. Hindi mo kailangan ibahagi sa akin kung masyado itong mahirap sabihin. Nito, may pangunawa sa mga mata. I have never told anyone but I want to tell you. Alright, he nodded. Nung nasa third year college ako, a group of classmates approached me and they befriended me. I was overwhelmed dahil sila itong lumapit sa akin na insist their friendship. I was so alone kaya hindi ko na inisip ang babala ni Julio na wag makipagkaibigan kahit kanino. One afternoon nagkaroon kami ng group research. Hinikayat nila ako magstay ng ilang oras sa boarding house, ang isang kasamahan para celebrate ang tagumpay ng research namin. So I went. Hindi ko akalaing may kasama palang inuman ng celebration. They offered me a drink but I refused. Pinipilit nila ako. Kung kaibigan ko daw sila, dapat daw ako makasagay. So I took one drink. She took a deep breath. I got drunk. Nakatulog ako. Ginising ako ng isang kaklase ko and I was horrified when I realized there I was. Nagmamadali akong umungi na makita kong gabi na pala. I was so scared at panay ang dasal ko na sana hindi pa nakakauwi si Julio. I thought I was lucky dahil sa naunahan ko siya sa pag-uwi. Pero kinabukasan pinatawag ako sa study room. I knew something was wrong again and I will be punished. He was fuming mad nang makita niya ako. He threw pictures at me. Kamuntik na akong himatay na makita ako nasa litratong hubot-hubad, natutulog sa isang kama na may katabing isang lalaking hubad din. The memory hurt dahil ginamit lang pala siya ng mga kaklaseng nagpanggap na maging kaibigan niya. Her eyes clouded but she blinked her tears away. Julio hit me hard that I landed on the floor. Tinawag din niya akong whore. Galit siya dahil binablackmail siya using my pictures. He was enraged dahil masisirang kanyang pangalan gayong plano niya tumakbo sa politika. Sinabi niyang hindi na niya ako pagpapaaralin pa at hindi na ako basta makakalabas ng bahay. That night, he went to my bedroom. When I was about to go to sleep, I was shocked and horrified. The way he looked at me, I knew na masama ang intensyon niya sa akin. Bago pa man ako makasigaw, he was on top of me already. At tinakpan agad ng kamay niya ang bibig ko. I fought hard pero wala akong laban sa kanya dahil malakas siya. Nang masabi ng kamay ko ang baseball bat, I used it against him. Nakawala ako. Kinuha ko ang purse ko at nilabas ang paper spray. When I faced him, I sprayed it at his eyes. He screamed and became temporarily blind. Nagmadali akong kumuha ng ilang importanteng gamit at ang naipon kong pera while he was battling with the pain in his eyes. Ngayon lang ako bumalik dahil kay mommy. Pansin niya ang pagtatagis ng mga bagang ni Andrews. His eyes looked murderous. Napamura ito ng ilang ulit. Pagbabayaran niya ang ginawa niya sa'yo, Lindsay. Salamat sa concern mo, Andrews. Nahanap ka ba niya pagkatapos mong tumakas? Isinalisay niyang lumipat siya sa isa sa mga mabait niyang professor. Tinulungan siya rito magtago at makilala niyang pamangkin nito na naglalayo magtrabaho sa Hong Kong. Sumama siya rito para mag-apply din ng trabaho. She managed to get out of the country, landed in Hong Kong until she ended up in Canada. She told Andrew she contacted her mother through the internet over the years. Julio did not find her but he found her address in Canada. How did he get your address? I don't think ibibigay ng mommy mo. My mom would never give me in. She knew what Julio did to me years ago. She would never want me to come back. Malamang hinalungkat ng demonyong yun ang mga personal na gamit ni mommy at nakitang address. Ngayon lamang na ibahagi ni Lindsay ang malungkot niyang buhay. Pakiramdam niya ay gumaan ng konti ang pasaniyang mundo. Ngayon lang din niya nadarama na hindi siya nag-iisa. Kinabig siya ni Andrews at niyakap na mahigpit. Napaiyak siya. So, hindi mo na kailangan mag-alala pa sa mommy mo. I promise to help and trust me that I will. She believed his words. Everything had changed between her and Andrews. Araw-araw umuwi sa bahay ng lalaki at palagi rin ito may dalang single rose para sa kanya. Madalas siya maghintay sa labas ng front door kapag uwian na nito sa hapon. Just like now. Excited siyang hinihintay ang pagdating nito. Oh dear, I could get used to this. Sana si Andrews ang lalaki na katadhana para sa kanya. He parked his car and went toward her. May masayang iting nakapaskil sa mga labi nito. She still could not believe he came home for her. Pigil niya ang hininga habang papalapit ito sa kanya, like a husband coming home to his wife. Oh Lord, I hope and pray that this man will be mine. Naidalangin niya sa kaloob-looban. Hi, beautiful. Bati nito at inabot sa kanya isang long stem scarlet rose. Binigyan sa nito na madali ang halik sa labi. She flushed. What's for dinner? Ngumiti siya. Isa sa mga paborito mo. Kung ayaw kong kumain sa restaurant dahil mas masarap ang niluluto mo eh.
She chuckled. I'm glad. There was no mention of love between them, ngunit ang paraan ng paglalambing at pagiging sweet ng lalaki sa kanya, pinatindi ang kanyang pag-asa na maaaring pareho ang kanilang damdamin. In his eyes, she could see affection and love whenever he looked at her. O baka nasa imahinasyon niya lamang iyon. Isang Martes ng hapon, nagulat si Lindsay ng tawagin sa security sa front gate. May naghahanap daw sa kanya, ang kanyang ama. Bigla siyang nanlamig at nanginig. Lumukob ang matinding kaba sa kanyang dibdib. Hindi siya hanapin ni Julio sa pamamahay ni Andrews kung hindi mahalagang sa janitor. Inutusan niya ang guard na wag itong papasukin. Siya na lang lalabas para kausapin ang unwanted guest. Nag-alangan siyang lumabas ng gate pero kailangan. She was cautious kaya hindi siya lumapit sa kotse. Naghintay siyang lumabas ng lalaki. Galit itong bumaba na sasakyan. But she didn't flinch. She glowered at him too. Anong kailangan mo? Sigaw niya. Give me back my wife. Kung hindi, idedemanda kita ng kidnapping. Napasinghapsat ng laki ang mga mata. Oh my God, you don't have her. Praise the Lord. She blurted out happily. I will find her and you will be charged for kidnapping. He barked angrily. Sure, ano pang hinihintay mo? Idemanda mo na ako. She taunted him cheekily. You will not escape from me, boys. Lumabas ang dalawang lalaki sa kotse. Take her. Hindi umatras si Lindsay habang papalapit sa kanya ang dalawa. Panay ang tawag ng gwardiya sa kanya, ngunit hindi siya lumilingon. She focused on her enemies. Guard, huwag kang makialam, sigaw ng isa. She assessed the two men. Fortunately, hindi malalaking tao mga ito. She heard the guard calling her again but she ignored him. She was ready to fight. Ang matangkad at payat kaagad ang lumapit sa kanya. Bago man ito mapalapit ng husto at mahawakan siya, she turned around and released a hard kick to his body. He fell on the ground, groaning. Ang isa na tigagalat na pahinto sa paglapit. Sumigaw si Julio. You idiot! Bilisan mo! Babae lang yan! The moment the man turned his body toward her, siya ang umatake. She kicked him on both knees and released a jab on the side of his head. He fell on the pavement. Nanlilisik ang mga matang tumingin ng dalaga sa kinaroroonan ni Julio. Ikaw kayang kumuha sa akin? Miss Lindsay, pumasok ka na! Sigaw ng security. Tinalikuran niya ang amay na tumakbo patungo sa nakabukas sa side door ng gate kung saan alerto naghihintay ang gwardya. Mabuti naman hindi ka na paano. Handa na nga akong tulungan ka. Thank God hindi ka naman pala defenseless. Anito. Salamat. Nakasya siyang lawag dahil nasa loob na siya ng makuran. When she recovered from what happened, para siyang baliw na tumawa ng malakas. He doesn't have my mother anymore. Sigaw niya kasabay ang pagdaloy ng luha. Luha iyon ng kaligayahan. She was relieved beyond imagination. Malamang nakatakas ang kanyang ina o kaya'y posibleng si Andrews ang kumuha rito. Wherever Carmina was, ligtas na ito sa demonyong asawa. Isang oras makaran ng insidente, narinig niyang ugong ng kotse ni Andrews. It was too early for him to come home. Malamang ibinalita na ng guard ang nangyari kanina. Nagmadali siyang lumabas upang salubungin to. Andrews! She called happily. Isang mahigpit na yakap ang isinagot ito sa kanya. Saglit niyang inilayo dito para tingnan ang kanyang mukha. Nagpapasalamat ako't ligtas ka. Saad nito na may emosyon sa mga mata. I know self-defense. I learned it after I ran away para maprotektahan ko ang sarili ko. Hindi pa rin siya nito pinakawalan. Nakahawak ito sa kanyang bewang. I am so glad, sweetheart. Kinabig siya nito at siniil ng halik. Napahawak ang mga kamay niya sa matitigas itong mga balikat. Hinalikan siya ng binata na parang wala ng katapusan. Andrews, I am happy today. And I'm going to kill that bastard, he said. She splayed her hands on his chest. Hindi na niya hawak si mommy. She must have escaped or something. I wanted to surprise you. Napakunot noo siya. Anong surprise? Ngumiti ito. I put your mother somewhere safe. Ginawa mo? Gaya ng pangako mo. She looked emotional. Hindi ko alam kung paano kita mapapasalamatan. A thank you perhaps? Maraming salamat. At pinupugyan ng halik ang buong mukha nito. Andrews laughed. Dear me, I like your way of saying thanks. Blessing ka sa buhay ko. Kailan ka siya pwede makita? I missed her so much. Is she okay? She had so many questions. Sumeryosong mukha ng lalaki. She is not well but I have assigned medical people to check and take care of her. She is so skinny. He starved her. He then looked murderous. Alam niyang ang lalaking ito'y talagang may puso and he cared for her welfare and extended it to her mother. Napatitig siya rito na may pagmamahal sa mga mata. Hindi man niya masabi ang mga salita, but she hoped he would see how she felt about him. She will recover soon. Dagdag nito ikinagaan ng kanyang loob.
Lindsay was aghast to learn for her mom's condition. She could not believe she was tortured that way. Gusto niyang bumanghalit ng iyak sa pinagdaanan nitong paghihirap. Pero bakit ginugutom niya si mommy? I wanted something from your mom. Ayaw iyong ibigay ng nanay mo. He starved her until she would give in. Ang kaso matatag ang mommy mo. Tiniis niya ang gutom. Napakagatlabi siya habang pinipigil ang naglalagablab na galit sa kanyang amain. She will be fine, right? Yes, sweetheart. Pero hindi makakabuting puntahan mo agad ang mommy mo. Siguradong may nakamanman na tauhan si Julio kung ikaw ang pinagsususpetsahan niya. Tiisin mo muna. But you can talk to her on the phone. Alam niyang nandito ka sa bansa. Sinabi kong inutos mong itakas siya. Bakit? Nagtatanong siya ng marami. Mas mabuting sa kanay paliwanag ang lahat kapag mabuti ng kalagayan niya. Besides, I am ashamed of the bargain I made with her devil husband. Hinaplos ng dalaga ang mukha nito. Huwag mong sabihin yan dahil kaya na sabi ko, blessing ka para sa akin. Hindi ka masamang tao. You gave me hope and embraced me with care. Ikaw ang naging matatag kong sinasandalan. You care for me kahit di mo ko obligasyon. You made me see a man with a heart na hindi ko akalaing meron palang lalaking ganyan magmalasakit sa isang katulad ko. I appreciate it very much. Hindi ko rin akalain that I would find a man I would love and care about. Tila natigagal si Andrew sa kanyang mga sinambit. Did she say anything she was not supposed to say? She recalled her words in her mind. Napatutup siya sa kanyang bibig. She had said love. Hindi niya yun pinlano. Bigla na lang lumabas ng kusa mula sa kanyang bibig ang mga salitang galing sa kanyang puso. She dreaded what he would say about such bold declaration of her love. She wished she could take back the words to erase the shock on his face. Pinamulahan siya ng mukha at nahihiya. Sinubukan niyang kumawala rito but he did not let her go. He tightened his grip on her waist. Nagkatitigan sila and he gave her a smile that melted her heart. Sa tingin mo ba makakawala ka sa akin pagkatapos sa mga sinabi mo? Well, sometimes may mga salitang lumalabas sa bibig ko na hindi ko iniisip. Huwag mo na lang bigyang kahulugan yun. She smiled shyly. Andreas chuckled. Did you know that that was the sincerest and truest declaration of love I have received in my life? Hindi mo iniisip na banggitin yun, pero kusang lumabas sa bibig mo dahil yun ang sinasabi ng puso mo. I thank you from the bottom of my heart na natagpuan kong babaeng nagpapahalaga sa akin. You see a man in me. You care for me, I know. Doon pa lang ay para na ako nakapanalo ng jackpot sa loto. Pero ang mangkay ng pagmamahal mo ay parang napalanunan ko ang buong mundo. You gave me the world because of your love. Salamat, sweetheart, na sinuklaan mong pagmamahal ko. I love you. Importante ka sa buhay ko. You made me feel home because you gave me that every day. Naiyak si Lindsay ng tolo sa mga pinahayag nito. She hugged him and clung to him. Sana'y mananatili silang ganoon. She loved and was being loved in return. Ano pa bang mas masarap sa pagmamahal na galing sa lalaki? Sweetheart, is loving me that bad? Ayaw mo na yatang tumigil sa pag-iyak. Bulong ni Andrew sa kanya. Sabay haplos sa kanyang buhok. She laughed. With misty eyes, she looked up to him happily. Silly, masayang-masaya lang ako na natagpuan kita. You are my knight in shining armor. You saved me and put a smile on my face. He wiped her tears with his handkerchief. Knight pala ha? I like that. Kung pwede lang sana ako magiging knight mo habang buhay. Napasinghap siya at napatigagal. Nanlaki ang kanyang mga mata. Did she hear it right? Habang buhay? Seryoso itong tumitig sa kanyang mga mata. Yes, gusto kitang maging kahati ko at maging liwanag ko. My home and my life forever. Will you marry me kahit na wala akong dalang engagement ring? A tear escaped her eyes. She was overjoyed, overwhelmed by the thought of becoming his wife. Kinuha ng dalagang isang kamay nito at nilagay niya sa dibdib kung saan tumitibok ang kanyang puso. I love you very much. Ako magiging pinakamasayang babae sa mundo na maging asawa mo. I don't think I deserve you but I will accept you. Kahit walang singsing. I don't want anybody to have you but me. She smiled cheekily. I may be selfish that way. Kinuha ng binatang dalawa niyang kamay at tinalikan iyon. Thank you. Thank you, my love. She was almost sure his eyes turned misty. Halika, mag-celebrate tayo. At tiginin niya siya nito sa loob ng bahay. Andreas came home just to make sure that Lindsay was alright. Hindi siya papayag na makalapit pa si Julio sa dalaga. Ngunit ang hindi niya inaasahan sa pag-uwi ang napakasayang mukha ng babae. Boy, he was taken aback when she accidentally mentioned that she cared and loved him. Ang sarap sa pandinig at pakiramdam. That is why he took the opportunity he thought he would never have. After they admitted their feelings for each other, ayaw na niyang pakawalan pa ito. He wanted to keep her for a lifetime. Nakapag-propose siya kahit walang singsing at tinanggap nito. Ano pa bang masasabi niya sa natagpuang kaligayahan? Ang mag-asawang matanda masayang-masaya sa kanilang ibinalita.
Dahil wala silang plano ni Lindsay na lumabas, nagpresenta si Aling Ising na magluto ng kaunting handaan. Kasama mga kawagsi, nag-celebrate sila ng kanilang engagement kahit sa bahay lamang. They had a wonderful meal at may champagne din. Naunang magpaalam ang mag-asawa para makapagpahinga na. But he and Lindsay had no plan to end the night yet. They seated themselves comfortably at the balcony upstairs. They still had a bottle of champagne left. She turned to him and smiled radiantly. Ipapaalam mo ba sa kaibigan mo na engaged ka na? You will use your bet, you know? Gulat na napatingin dito si Andrews. Alam mo ang tungkol sa bet namin? Aksidente ko lang narinig dahil ang lakas ng boses ninyo ni Calvin. Bumuntong hininga siya. Well, ayoko muna itong banggitin sa kanila dahil pupunta mga yun dito and would surely pester you with so many questions. Saka na lang pagmaayos ng lahat tungkol sa mommy mo para mapag-usapan natin ng kasal. At kailangan ko ring isettle ang issue tungkol sa asawa ng mommy mo para hindi na siya makagulo pa sa atin. Umasa si Andrews na sana'y naintindihan siya ng babae. You're right, she conceded. Anyway, wala akong pakialam kung natalo man ako sa bet. Falling in love with you is the greatest and happiest thing that happened in my lonely life. You are worth more than my riches. Tama na sa akin that I won your heart. Regalo ko para sa akin galing itaas. I will cherish the miraculous gift. He gathered her close and settled her on his lap. It really felt good and so right being with her. Tinitigan siya nito at nginitian ng puno ng pagmamahal. Ngayon lamang ako nagmahal, and I'm super glad it's you. Alam ko na maswerte ako. He brushed the strands of her hair away from her face. Ikinawit ni Lindsay ang dalawang braso sa kanyang leeg. Ako ang maswerte for having you. Habang buhay kong ipagpapasalamat na dumating ka sa buhay ko at habang buhay din kitang mamahalin. I will make you happy the way you make me happy. I will be yours always because you are the keeper of my heart. I will keep it safe and I will forever be thankful that it beats for me. Her eyes glistened. Sigurado ka bang wala ako na aapakang ibang babae? Of course you do. Ang dami nga nila. Humalakak si Andrews na makitang nakakunot ang ulo nito at naniningkit ang mga mata. Well, hindi sa pagmamalaki but quite a lot of women want me in their beds and want to trap me into marriage. I admit I had lovers pero simula nang dumating ka, huminto na ako sa pakikipagkita sa kanila. Isang kama lang hinahanap-hanap ko and it's yours. He smiled sheepishly. Napahagikik ito. I want to be in your bed. Napatigil siya. Was she giving him a hint that he could have her tonight? Rest assured in my bed, you will be warm all over and more. Ilan ngang sandali ganap na naging isang kanilang mga katawan. Ngunit napangiwi sa sakit ang dalaga at nais mapaiyak na maramdaman niyang tila may napupunit sa loob niya. Napatigil at natigagal ang lalaki. He stared at her with concern and confusion. You are a virgin. I'm sorry if I hurt you. Napatawa siya kasabay ang pagdalin ng luha. She was happily relieved. I'm really sorry. Banggit ulit ng binata. Ang akala ko may experience ka na. I can stop if you want. He wiped her tears with his hand. Hindi. Kaagad niyang protesta. Masayang-masaya lang ako na hindi totoong may nakasiping ako dati. No wonder I never had any memory about it. She smiled at him lovingly. I am yours. Take me, Andrews. Take me now. Ilang saglit pa iniyakap nito na mahigpit. Thank you. It was heaven. Hinalikan nito ang kanyang ilong. Umasa ka madalas kitang dadalhin doon. Masayang pangako nito. She almost couldn't wait to experience it again. Andrews got off her and lay beside her. Parehong may ngiti sa labing nagyakap sila. Sweetheart, thank you. It was amazing. Hinalikan sa nito sa noo and cuddled her tighter. Napahikbi ang dalaga dahil sa natagpo ang kaligayahan na hindi niya kailaman insahan. His hand scratched her face with a look of concern on his face. Why the tears again? She laughed. I found happiness and I found home in you. I am still overwhelmed by the fact na magiging asawa na kita. I cannot thank you enough for loving me. Wala akong may offer sa'yo kundi ang pag-ibig ko. Pangakong mamahalin kita ng buong puso at buong buhay ko. Hindi lang dahil sa ginawa mo para sa akin kundi dahil minahal mo ako ng totoo. Mahal kita, Andrews. Dahil pinatibok mong puso ko at tinanggap mo ako ng buo. I have found my love and destiny. I feel complete. Hindi talaga niya maiwasang maiyak sa kaligayahan. He kissed her tears away. I promised to always see a smile on your face, but it seems you couldn't help crying. Hindi kita maaaring pigilan dahil sabi mo tears of joy, pero may ibang paraan ako para mapangiti ka. Bigla siya nitong kiniliti. She laughed out loud while trying to get away from him. Lindsay had never been this happy in her entire life. Ngayon lamang siya naging masaya ng buong puso. Sa pagbabalik niya, hindi niya inasahan na kaligayahan na matatagpuan. Ngayon, may lalaki na sa kanyang buhay na siya makakasama niya at magpapangiti sa kanya, and they would be building their future family.
Too early to hope for kids, ngunit tinadalangin niya na sana biyayaan sila ng marami. Andreas had given her the happiness she longed for so much. Talagang may plano ang Diyos para sa kanya at di siya pinabayaang mag-isa. She wouldn't fight for this new happiness she had found. Hindi niya hayaang may humadlang sa pangarap niya. Andreas left every morning for work but he would come home for her after the day. At daron siya para sa lubong nito na may ngiti at pagmamahal. At night, it would share passion in his bed. She loved the way he made love to her kahit na ilang beses pa nitong ulit-ulitin. He had given her so much pleasure and she enjoyed every second of it. He was a passionate man and being in bed with him was the most amazing intimate moment. Panay ang ngiti ni Lindsay habang pinagpapatuloy ang pagtutupi ng mga nilabhang beddings. Aling Ising did not want her to help in the household chores anymore dahil magiging lady of the house na raw siya. Malakas na itong kinontra. Ayaw niyang may magbago sa mga ginagawa niya sa bahay. Even Andreas did not stop her. Gayunpaman pumayag siya na lumipat siya ng silid sa taas. She also demanded na wala magbabago sa turingan nilang dalawa. Ang ginang para niyang pangalawang ina. Malapit din siya sa asawa nitong si Mang Boyet. Maraming babaeng karapat-dapat na maging asawa ni Andreas. Bakit ako ang pinili niya? Tanong niya sa ginang. Dahil hindi mo tinignan estado niya sa buhay, tinignan mo ang kanyang pagkatao at ang laman ng puso niya. Unang kita ko pa lang sa iyo malakas ng kutob kong ikaw ang babaeng makakapasok sa puso ni Sir Andreas. Ganon ka rin naman sa kanya. Alam mo kung paano mo siya tingnan at kung paano kayo magtinginan. Karapat dapat kayo para sa isa't isa. Thank you po. Tatawagan ko si Mami mamaya para kamustahin siya at para ipaalam mo mga nangyari sa akin. Sigurado po ako magugustuhan siya ni Andreas. Ala sige, tapusin mo na yung ginagawa mo, tawagan mo na agad. Tinawagan niya ang numerong ibinigay ni Andreas sa kanya kung saan niya makakontak ang ina. Malakas ang kabog ng kanibdib habang nagiring ang telepono sa kabilang linya. Nang marinig ang boses ng inay napahagulhol siya. She knew then that indeed Carmina was in safe hands. Nag-iyakan sila ng ilang minuto bago nila mag-usap. Napag-alaman niyang nasa Batangas pala ito at sa pangalaga ng isang doktor. Her mom assured her that she is well and safe. Masayang-masaya itong nakalayo kay Julio. Lindsay told her everything from the moment she came home, how she met Andreas and how they fell in love. Sinabi niya sa ina na ang binatang nagligtas dito. I like him. Nag-usap kami nang dalhin niya ako dito. Kaibigan doktor na nag-aalaga sa akin. He asked me so many personal questions and I told him everything. He has something against Julio and now I understand. Masaya ako at nakatagpo ka ng lalaking kagaya niya. Talagang hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Sana hindi malaman ni Julio kung nasan ako. He is bankrupt now. Nalulong pa sa sugal. Ang bahay ay hindi na sa kanya. Believe me, Iha. I tried to escape na makalayo ka na ngunit palagi niya ako nahuhuli. He imprisoned me at home. He took everything away from me. He lost his money and blamed me for the misfortune. Nakakapag-email lang ako sa'yo gamit ang old computer ng isang kasambahay. Last month natuklasan ni Julio na may minana akong hasyendang nasa probinsya. Galing sa namayapa akong lolo bago pa man ako nagpakasal sa kanya. I didn't tell him about it. I married him but did not fully trust him. And then I found out he was only after my money kaya niya ako pinakasalan. I wanted to keep the hacienda for you. I had arranged everything with the lawyer before I married him. But the secret was blown na makita ni Julio ang sulat ng lawyer ko. He rummaged my personal belongings while looking for your address. And he found the letter too, unfortunately. Double purpose palang binalak niya sa akin. Aniya na may bungang galit sa kanyang dibdib. I've warned my lawyer about my husband. Then even if I die, hindi niya makukuha ang asyenda. That's why he did not kill me. Gusto niyang ibenta ko yun at ibigay sa kanyang pera kapalit ng kalayaan mo. He claimed that he imprisoned you and tortured you as well. Pero nang hindi kanya maipakita sa akin, hindi ako naniwala na nasa mga kamay kanya. Saglit munang tumigil sa pagsasalita si Carmina upang lumunok. Bumuntong hininga ito. Malaki ang pasasalamat ko na may bagong tagabantay na nangakong itatakas ako. Napag-utusan daw itong ilayo ako. Marami pala akong dapat ipagpasalamat kay Andreas. I am happy to know na siya pala magiging son-in-law ko. Opo, Mommy. Marami talaga tayong dapat ipagpasalamat sa magiging asawa ko. Masayang sabi ni Lindsay. He promised to fix things para hindi na tayo guguluhin pa ni Julio. I know he will do everything para magkasama na tayong payapa at masaya. Para na rin ma-arrange ng tungkol sa kasal namin. Sa amin ka natitira. I am really excited to see you, Mom. Everything will be alright soon. Wednesday afternoon. Andreas called from his office. Sinabi nitong kakain sila ng dinner sa labas mamaya. She was so excited going out with him again. Ipinaalam niya kagad kay Aling Ising na wag magluto ng marami dahil lalabas sila ng lalaki. Hindi na nagulat ang nakatatandang babae sa kanyang balita.
Tumawag na si Sir Andrews. Ipinagmamaneho ka ni Boyet mamaya sa restaurant kung saan maghihintay ang iyong mahal. May dala si Boyet na isang box para sa iyo. Nasa ibabaw ng center table sa sala. Sige na, tingnan mo ng laman. May excitement sa tono ng ginang. A surprise box. Binuksan niya yun at bumalaga ang isang napakaganda at eleganteng cream dress. Napasinghap siya bang in-examine niya iyon. The dress for tonight. Obviously, Andrews had planned something special. She couldn't help but jump for joy and anticipation. She tried to dress and looked at her reflection in the mirror. It fitted her perfectly at bagay na bagay sa kanya. She looked sexy and sophisticated. Naglagay siya ng manipis na makeup sa mukha at inayos ang buhok sa tulong ng ginang. She looked beautiful and very much happy. Gusto niya tuloy hilahin ng ilang minuto para makaalis na siya ng bahay patungo sa lalaki na naghihintay. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib nang sakay na siya ng kotse na minamaneho ni Mang Boyet. Maybe from the excitement. Patungo na sila sa main highway nang biglang may humarang na sasakyan sa kanilang harapan. Mabuti ni lamang at mabilis na nakapagpreno si Mang Boyet. Kung hindi talagang bumangga sila sa kotseng nakaharang. Nakadama ng takot si Lindsay. Mukhang may sisira sa gabing ito. Nakalimutan niyang may kalaban sila. Sinikap niyang iwaksi ang kanyang mga pag-aalala. Lumabas ang driver na nakaharang na kotse na may apologetic na mukha at lumapit sa kanilang sasakyan. Mang Boyet lowered his window and it was a mistake. The man hit him hard on the jaw, rendering the driver unconscious. Alam na niyang nasa panganib siya, dalawang duda na siya sa janitor. Lindsay was determined to fight. Ngunit nang makitang may dalawa pang lalaking lumapit sa kanila, alam niyang wala siyang laban. Binantaan din siya ng mga itong tutuluyan ng kanyang driver kung gagawin siyang hindi dito gusto ng mga ito. Fear crept through her being. Isa lang ang ibig sabihin. The enemy had her now. Nanginig siya sa takot. Gusto niyang maiyak na malalang kalalaki naghihintay. She was not sure if she would manage to get out alive from this abduction. Tahimik siyang inilipat sa kotse ng mga lalaki, samantalang isang nagmamaneho ng kotse nang walang mali na si Mang Boyet. Her heart went out for him. Pati ito'y nadamay sa gulong kanyang kinasasangkutan. Dalangin ni Lindsay na sana walang gagawing masama sa matandang lalaki. Oh, Andrews, I hope God will give me a chance to see you again. Umagos ang luha mula sa kanyang mga mata. She would face the devil and fight for her dear life. Sapilit ang itinakip sa kanyang ilong ang panyo na may gamot. Tahimik siya nagdasal bago nagdilim ang kanyang paligid. Andrews became agitated habang hinihintay ang pagdating ni Lindsay. He had rented the second floor of the restaurant owned by a friend for his plan tonight. He would propose to her formally. She deserved to have a proper proposal and she deserved to wear the engagement ring with a big shiny stone. Everything was really including the band he hired. Ngunit, kalahating oras na itong late. Tumawag siya sa bahay at sinabi ni Aling Ising na kanina pa itong nakalis. Tinawagan niya si Mang Boyet ngunit walang sumasagot sa phone nito. He called Lindsay's phone pero patay ang linya. Hindi niya maiwasang kabahan. Nasa malalim siyang pag-iisip nang tumawag ang taong inatasan niya na maghanap kay Julio Andrade. Andrews had already taken hold of his properties na mabilitan itong ibenta sa mga may pinagkakautangan. Without Julio knowing it, all the money he borrowed were all from him. May ginamit ng siyang tao to do the dealings. Julio was already down in one more push and he would never be able to threaten Lindsay and her mother again. Nagtatago na ito ngayon dahil wanted sa mga pulis. He was a smuggler and there was hard evidence. Without money, Julio could not hide any longer. Mahuhuli rin ito. Andrews hired 2 men to search for him. Anong balita? Tanong niya nang sagutin ng tawag. He got hold of your woman, sir. Sinundan ko ang mga lalaking binayaran ni Julio upang tangayin si Miss Lindsay. Ano? He was horrified. No, no! He refused to believe this was happening. Calm down, sir. Susundan ko sila. Kailangan mong padala agad ng tauhan to check the driver. He was knocked out and was locked in a car at nasa isang parking area. His heart was raging from fear. Kapag may nangyaring masama sa nobya, he would never hesitate killing the devil. But for now, he needed a clear head to think fast in order to save her. He forced himself to relax, ngunit nanginig ang kanyang mga kamay. He was so scared and angry. Sundan mo sila. Call me back in 10 minutes and give me all the details. Sinikap ng binatang pakalmahin ang sarili. He called Elon right away at humingi siya ng tulong. May security agency ang kaibigan niya at may mga tauhan ito na maaaring makatulong sa kanyang gagawing rescue. May tinawagan din siyang tao upang matingnan ang kalagayan ni Mang Boyet. He hoped his driver was alright. Tumawag na rin siya sa pulisya pero hindi na niya mahihintay pa ang mga ito. When Elon responded to his request, Andrews was hell-bent to move as fast as possible.
Nakuha niya ang details kung saan papunta ang kotseng sinakyan ng babae. Patungo iyon sa munting lupa. Nang magising si Lindsay, nakaupo siya nakatali sa isang upuan. She was in an old house. Hindi na siya nag-abala pang sumigaw na saklolo. It was better to reserve her strength. Sinubukan niyang gumalaw ngunit nasaktan lamang siya. They had her tied tightly. Narinig niya ang uhong na sasakyan at nang bumukas ang pinto, kinilabutan siya sa nakita. Daddy, look! A present is here! Dressed for a party! Too bad she's going out to her own funeral. Tumawa si Katrina. Nanginig si Lindsay. And the discovery was discovering anak pala ng demonyo ang dating kalaguy ni Andrews. All they had planned to kill her. She swallowed her fear. She stared at the two with anger and disgust. Ikinayom niya mga palad ngunit hindi siya nagsalita. Cat got her tongue? Nakangising tanong ni Julio habang nakatayo sa kanyang harapan. Look at you, dressed like that. Sigurado mag-e-enjoy ako at ang mga boys ko nito. Hindi siya sumagot. Napatiimbagang lamang siya. If you did not seduce Andrews, he would have been mine. Mine. Pero mawawala ka rin naman sa landas ko. Magiging akin pa rin siya. Pahayag ni Katrina. Hindi siya nakatiis. Mag-ama nga kayo. Pareho kayong mga duwag at talunan. Kahit napatayin mo ko, hindi mo pa rin maangkin si Andrews dahil pag-aari kong puso niya. Again, you will be a trash na nagpupumilit kahit na well-paid ang serbisyo mo sa kanya. Talo ka pa rin dahil totoo nagmamahalan kami. You would never get what's not yours, but then again, pareho kayo mag-ama. She laughed sarcastically. Malakas na sampalan dumapo sa kanyang mukha, ngunit hindi niya iyon ininda. She got a dagger. Look at Katrina. Nagagawa mo lang akong sampalan dahil nakatali ako. Coward! I am not surprised kung mamamatay ka rin gaya ng ama mo. It was Julia's turn to hit her. It hurt but she did not cry. Napangiwi siya ng hablutin nito ang kanyang buhok. Anong sabi mo? Pinatay mo ang kapatid ni Andrews. Binuntis mo siya, tinulak mo sa hagdanan. She killed herself because she fell in love with the devil. Malamang hindi mo alam na kapatid ni Andrews. Pinakawalan nito ang kanyang buhok at gitlang napatitig sa kanya. I didn't know she was his sister. I pushed her down the stairs because she was annoying me. Mamamatay tao ko ang talaga. I will not be surprised kung pinatay mo rin ang tunay kong ama. Namutla ito. Napasingap siya na mapagtantong tama ang hinuha niya. You killed my father. Hindi siya namatay lang sa aksidente. Yes, pinatay ko si Teodoro. Pag-amin ni Julio. Ang kaibigan ko na aking kinaingitan ng labis. I deserve what he's supposed to have dahil mas magaling ako sa kanya. Mas may utak ako. May inutusan akong taong pakialaman ng brakes ng sasakyan niya. Ilang minuto na niyang napapansin sa bintana na may komosyon sa labas ng bahay. Kaya panay ang daldal niya sa dalawa para i-distract lamang ito. Nang mahagip ng mga mata niyang anoporme na isang lalaking sumilip sa bintana para siyang nakahinga na maluwag. Dumating ang mga pulis. At tingnan mo kung nasan ka ngayon. Wanted ka na nga. Ipinagpatuloy ni Lindsay ang distraction. At ikaw naman, Princess of Hell. You only wanted Andrea's money. Kung nagpakasal siya sa'yo, tiyak pinatay mo na siya. Hindi ba't yan ang plano ninyong dalawa? Lindsay was only guessing pero sa palagay niya, tama siya nang dumapo ulit ang kamay ng babae sa mukha niya. Her face stung. Sa halip na umayak, tumawa siya na malakas na makita nakapasok na sa bahay ang mga pulis at nakaposisyon. Parehong nakatalikod na mag-ama sa pinto kaya walang kamalay-malay, gayon nakakonsentrate ang mga ito sa kanya. Nang tumigil siya sa pagtawang, nitian siya na matamis ng dalawa. The game is over, she said, and there was squawking sound of guns. Mga pulis to! Taas ang mga kamay! Sigaw na isang pulis. Mr. Julio Andrade, you are under arrest. Miss Katrina Antonio, under arrest ka rin for kidnapping. Nabutla ang dalawa. Si Katrina pinanawa ng ulirat. Na makita ni Lindsay na akmang bubunot ang baril si Julio, she was horrified. Ipinigit niya ang mga mata. She heard just one shot and she heard someone falling on the floor. There was silence. She was too scared to open her eyes. Nanlamig at nanginig ang buo niyang katawan. And then, she felt the loosening of the rope that bound her hands. She realized she was safe but too afraid to see what happened. There was commotion around her. Nang maramdaman niyang natanggal ng kanyang tali, she gave in. Kanina pa pinipigilan ni Andrews ang dalawang kasama niya. He wanted to go inside with the police. Ngunit hindi siya pinapayagan. Hindi siya makahinga sa matinding kaba na marinig ang isang putok. Panay ang pagmumura niya. He wanted to kill Julio and the bitch too. Nang makita niya ang paglabas ng isang pulis na karga si Lindsay, nagpamugla siya mula sa dalawang lalaking nakahawak sa kanya. Patakbo niyang sinalubong ang pulis. His heartbeat was so loud. Lindsay! Sigaw niya. She is okay, Mr. Melendres, but her face was beaten.
Itinali kasi siya sa isang upuan. Hinimatay lamang siya, paliwanag ng officer. Kinuha niya sa mga bisig nitong babae. Naggalit ang kanyang mga ngipin na makitang mukha nito, but he was glad na walang ibang nangyari dito. He cradled Lindsay in his arms. Napaiyak siya na makitang humihinga ito. I am sorry for being careless. Hinalikan niya ito sa noo. He almost lost another important person in his life. He would never be able to survive if he lost her. Oh, thank you, Lord. The medics arrived and they took care of her. Nalaman niyang patay na si Julio Andrade. Buhay si Katrina at tinakip na ito ng mga polis. May ibang kaso pa rin pala ang babae. Kalaw niya si Lindsay sa backseat ng kanyang kotse nang ito'y magising. She looked up to him and wailed, "Safe ka na, sweetheart." Niyakap niya ito na mahigpit. "Akala ko hindi na kita makikita pa," she said in between sobs. "Don't be silly. Paano kung mabubuhay kung wala ka?" He wiped her tears away. "I was so scared. I'm sorry I failed to protect you." "You never failed me, my love. We still have each other." Pero hindi na matutuloy pa ang dinner natin. I don't look my best right now. He kissed her on the lips. "You always look the best to me. Mawawala ang mga pasang yan, and you have nothing to fear anymore." Hinalikan niya ang bawat pasa sa mukha nito. She cradled his face with her hands and smiled. "Gusto ko pa rin kumain ng dinner. I'm starving." Ginantihan niya ito ng isang masayang ngiti. Kinuha niya ang kahita na nasa kanyang bulsa at binuksan iyon. "Before we head home, will you formally accept to marry me?" Napasingap si Lindsay. She blinked back the tears. "Yes, 1,000 times. Sa piling mo lang ako liligaya, Andrews. My place is to be in your life, to be always beside you. Matagal man bago tayo nakita, but I did not regret the long wait. Wala na makakahadlang pa sa atin. I love you so much. You are the night that I've been waiting for. And you came, finally." At dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Lindsay at Andrews. Hanggang sa muli, salamat po.